Pero sa akin, para sa'yo, I-transfer mama. Ano na sa likod dito, sa bata. Tsaka na ako. Sabay daw Kami kami dito. Sabi ko, sige, pag-uwi ko, sabay tayong dalawa. Sino? Kapatid ko. Yan, yung may rose. Meron din black rose siya, tapos dulo niya. Pumalit. Wala akong ganun. May, kaya masakit. Yan, yung ganito. Masakit yun sa'yo? Huwag mo na kasi tanungin. Ikaw, inervous ka rin naman. Lasing ka, tanong pinagawa mo yan eh. Hindi. Ito yung may ganyan names. Uy, may anak ka ba dyan? Ano? Shot mo na daw siya. Yan. Habang may pinatatumag. Ano ba ang klaseng gusto mo kasi? Ito nga. B-boy lang sa kalam siya. Nanalo si B-boy na yun. Ano ba yung gusto mo ipatato? Ako ba ito na tama na? Bakit ka tumaya? Hindi mo ko sinama. Pindutin mo, tapos lalabas pa yung iba dito. Yung mga option talaga. Ayoko niya. Bakit? Ito yung kaso na yun. Parang trip ko. Bulaklak. Yan, press mo yung bulaklak, lalabas din yun. Antayin mo. Diyan. Ayan, yung klase ng mga bulaklak. Ayan, ganyan. May ipakita ang jigging quad jigging. Biboy lang sa kalat. Nakakainis na ako tumaya kay Biboy. Jay. Kaya mo ako tatay, hindi ako Hindi, nakaupo design. ng Gcash ko. May mga design pala sila. Ha? Yung mayroon silang design na. Oh, yun no, may design ka na. Ang problema yung isa pang gusto. Ako namang problema, hindi nakataya eh. Hindi ako sinama sa ano. Saan? Ako sinama sa Pitmaster, loko-loko ko mga. Tamay mo ako, sayang. Magsasabong kami, sabong ulit. Ayan na. Tamay mo. Ano masakit? Tinatanong ko kasi si Kuya, di naman alam ni Kuya yun eh. Masakit? Really? Nagusa sa bahay si Kuya. Ay, mangulo ah. Ay, tit pa lang kita. Ay. Masakit pala. Dapat maganda kapag pinipicturan ka pa mo. Ito, Ayan. saan? Ay, may Capricorn pala siya rito. Oh. Huwag mo nahirap mo siya. Ay, baka ano, big boy ba ano? Aba, bakit big boss na? Finance pa. Ano yan? Ano? Hindi kahit maganda ko. Ko na dami-dami dito. Ano? Pislo. Ilang years mo na kayo ginagawa yan? Hindi matagal na rin. Sa Pilipinas pa, nandun yung pala. Hindi, dito lang. Oh, Philippines. Ito, sa firehouse ang bakal. Ayan, Mamilo lang. Ha? Mamilo. Si ate may ano kasi inuuna eh. Ito, he's so cute. Dito, ay, dito. Ayun o, infinity pa. Gusto mo yung Philippines? Saan? Ah, ito. Ako pa yung Philippines. Sa kanan. Ito
Sa ano ko to? Flower girl siya. Talaga? Pwede. Oh, pag uwi mo, din mamahal kita ni mama. Buti na lang wala sa dito. Ate, smile. Sama ko si Kuya. Para po, sabihin, dok. Pag-forward ko sa'yo. Kala na ito rin. Ito Sabi ko sa'yo, mag-makeup ko muna eh. Gusto mo yung zodiac sign mo? Ano ka ba? Ha? Capricorn ka rin? Oo, no. Wala ka tayo Capricorn. Diba? ano ba ba ito? Regala ko po New Year. New Year na. New Year na yung trabaho. Kaya sige yun. Ganyan ka ba? Ano yan pa din? Adeline. Pero syempre name mo ilalagay ko. Gusto mo yung name mo ilalagay o ayaw mo? Si Kuya nang gigigil. Ito yung sinasabi ko siyang bird. Yan yung pwede dito. Pwede dito. Ganyan gusto ko nga red bird. Or Hindi ko naman sa likod ko. oo, yan. Dali ka. Malaki. Gawin malaki. Takbo yung mata. Wow. Wala ka lang. Sarap. Kasi kuya. Wala. Kaya papawisan yung kamay ko. Wala nga aircon. Sabi mo kanina malamig. Ay, kala ko eh. Rar. Okay. Hindi, akit siya. No pain, no gain. Tama ba yun? Mas masakit pa sa siniwanan ko. Hindi ako. Masasakit yung buwanan ka. Hindi Sarap ka. mas masakit pa yung palit ka sa pangit. Pangit ka nito. Malapit na. Kunti na lang. Kaya mo yan. Ako mo pinapauwi na ba? Bisig ka na. Kaya laki-laki pa naman ang pinapalagay. Kaya mo siya. Bakit na? Sabi niya, kaya pala. Kaya pala. Nandito kami ngayon. Ay, nagla-live ka na. Papakamahal sana sa live. Kung mag-alala, nasama kami. Ha? Ba't kung hindi mo? Ha? Hindi nyo. Bakit? Yung kasakal nyo. Masakit. Hindi manghilo lang siya. Mangino nga lang. Okay lang yun. Mas masakit pa yun yung asawa mo. Nag-iiyak ka doon. Isipin mo yung palit ka ng asawa mo. Mag-video ka pa. Maganda ba pinagpalit sa'yo, eh? Todo mo pa kuya. Sobrang ganda. Sobrang ganda pala pinagpalit sa'yo. Kaya, Kaya cute. Dapat yung mga ganyan yung mga Ito naman ang kulay yung pang. Mano mo, wala pa yung box. papapay niya nga dito.
Baka nagpapalagay naman talaga kayo nun. Alam ko po, bakit kasi nagdobong tuloy. Sino pa nito kayo? Wala daw kasi sa Ay, kusera sa nun pala nilagay sa katawan natin. Zombie. kawawan madodog mo. Ay, dapat nag-bluetooth ko. Bakit naman ito? Ba't nakakang-bluetooth? Maganda ang puto. Oo. Papalitan lang kami ng hindi. Sige. Hindi nag-chat ka. Tawag siguro. Hindi nag-chat ka. So, umpisa lang pala siya maano. Tapos sa huli sa ano na, sarap niya. Sarang nilito na. Yay. Yay. Mag-iipon ulit ako. Tapos paggawa ulit ako sa ano. Ay, sorry. Naninira ng lang. Medyo. Pero sa taas hindi. Kasi may laman. Sa may mga buto. Ganun sa taas. Mga buto-buto. Go! Salim mo mo. Screenshot mo. Screenshot ko forward ka kayo. Search ko. Ayun dito. Salim mo. Mukha sana ni BBM, kasi laki. Hanggang dito. Ayun dito. Ah, JP Dragon pala siya sa mga. Parang may nabulot. Nabulot. Parang siya kaya isa. Ay! Dumami. Sa pressing mo. Ito, ito sunod lang. Ito yung nakawala. Anong chat mo nga ako? Hindi ba to? Ang dami kasi ito. Tayo na kita. Iba na naman. Ano kung malalaman? Gaga na na ano mo. Naganda siya, wala. Sabo. Ito wala ako ginagawa sa bahay. Nasasabo na ako. Paglaso ka na gumagawa. Ito siya. Ay, nagret. Ito. Ikaw. Siyempre. Dito na tayo. Atras pa ba tayo? Pero, Kaya nakatay na maganda na. Take mo si White. ayan. Hindi siya mamawagak ko yun. Sorry, si Card. O, diba? Saka lang. Okay. Ay, napkin na. Yeah, gusto mo. Sa ba? Di ba ba? Yan o. Take niya ba? Ay, aso.
Bakit nakikita ko yan? Bakit kailangan lagyan pala ng ganyan? Siksik sa loob yung ano. Ay, sariling ano to ah. Oh, sa palam. Lagyan ko yan ng cream. Para hindi siya Para saan yan? hindi mamaga. Pinin. Kailangan ko pa may nagbiyan pa na doon. Hindi. Ay, Kaya kailangan ko pa may ng pala doon. Lumayas ka na Ano ko nga na dyan, kung ano-ano mo pa sino. Kanina ka pa. O, diba? Naloka ako sa'yo, pero. Oh, next. Ay, akala ko dalawa sa'yo. Isolo ko! Ito lang, tama na yung isa. Sasunod naman yung isa. Ito na yung next. Ang cute. Sabi tama na. Ay, wow, ganda ate. Siyempre. Ikaw, saan ka? Cute na. Sa kamay? Dalawa. Masakit. Ay, ang cute ate. Kapit sa'yo. Ganyan to. Ganyan to. Ano man ako nakalilan. Ikaw na magbilang. Kaya lang. Baliktad man siya. Ganyan talaga siya. Hindi pa ganun. Baliktad ba? Dapat ganun. send mo sa WhatsApp ko yan. Opo. Ay, sa WhatsApp mo hindi. Wala kasi ako WhatsApp. Magkano bayad ko? Wala ang Kuya, WhatsApp. magkano nga to? Wala eh. Sa ano lang ako, kuya, messenger. Sa messenger. Sa ano ko yung nakuha? Ayun, masakit. Kung ano ba siya nakuha? Kanina hindi. Ito sa atin na. Siya. Ano ba? Kaya mo yan? Ang daming buka. Ito, parang Ngayon, tinakot mo ako? Hindi maganda naman siya. Ano siya? Hindi maano lang siya. Sa umpisa lang, maano siya. Super liway. Pero super ano na, wala na. Ayan. Sa Google ko ata siya nakuha ng isa eh. Itong ano. Sobra. Tapos Dapat sa mas braso. Ate, kasi ang dami ano. Hayaan mo siya, kaya niya yan. Magama naman siya sa akin. Hindi lang naman pala ipapatato na. Sana or. Yan. Diba? Masakit pa yung, mas masakit pa pala to kahit yung palit. Sana ako naglalag. Ate, huwag ko kasama. Ano ang pangalan mo sa... Mayan. Live ko lang siya. M-E-H. M-H. How much ganda? E. Yan. Yan. 102 to kuya no? 100. Ano yan? Pag may Itong dalawa. kulay. Ay, yung Capricorn. Pero may nakita ako Daisy sa Boreros. design mo. Depende sa... Ayan ang Kasi yata, sakit. ito yata yun, di ba? Ay, Ito wala yung nga, papel. ang fit Hindi, maligpit na. Depende sa laki sa Ito kayo dyan. sa'yo. Yan. Ito sa Google ko yata siya nakuha eh. Hindi ko tanda kung sa Google o sa Pinterest. Ayan na, nag-ano na siya. Anong bet ko? Yung maliit lang bunso, huwag yung masyado malaki. Parang maliit lang. Simple lang siya. Lagay ko nga sa ito. Wow, like ko. Gusto mo? Halika bilis. Rosary siya. Para kita pag nag-sleeve next. Di ba, te? Ha? Kita pag nag-sleeve. Okay lang yun. Sa sunod sa braso na magpagawa. Diyos ko, ayoko sa braso. Nagbumakta ng kali. Marami na ako niyan. Tiya, marami na ba, Je? Sakit no. Parang nag-aasaran kayo dyan. Kita man natin kasi ng seminar. Na? Pag may kulay, Yan. tanong mo kay Kuya. Meron ako nakita niyan dito kuya sa Kuya, design ito mo. magkano daw, Kuya? Naligpit Ito. eh. Yung Capricorn, meron yan dyan. Nakita ko sa design mo, sa papel. Siya na susunod. Ako na tapos na, buti na ako na.
yan ang pangalan. Opo. Anong lalagay? Lalija. Anong lalagay? Kasama ka ng Rusya ako kanina sinisiluhan. Andre. Ayan, parang ganito siya kuya, o, Capricorn. Ganyan lang po kami. Wala kayo, basta ako tapos na ako. Nakaraos na ako. Nawala. Naiiyak kanina, wala iiyak. Naudlot siya. Buti na lang wala dito mama. Sa Google ko nga yung kuya nakita, yung yung ano, catcher, dream catcher. Ay, Alin sa'yo gusto? Ito. Branda ilagay ko. Ayan daw sa kanya, good luck. Asan? Nilive mo, tapos nakita yun. Ayun mo, Saan mo ilalagay yung trim cutter dito? Dito po. first time ako nagpatato. Ay, dapat nilagyan mo ng paan ng salit dito. Para baby. Next time. Kasi Ayan na siya pagkadugtungan. nag-ano. Wala nagpapantal na pala ako. Ayan na siya, pantal na siya. Oh. Sa kantal ka. Oo. Gusto ko tayaan. Ayan, normal lang po. Sa Sa naman. pantal lang siya. Naku, BI ka. BI ka. Wala akong pantaya. Ganyan lang. No, basta ganito na siya kayo. Mako-cover lang yung dito. Annalyn Crudo, masakit. Mas masakit pa yung pagpalit ka ng boyfriend mo. Oy. Pero Masakit, kuya, makukuha mo yung kulay. masakit pa kung yung Oh. ano. Masakit pa kasi yung Kulay natin, pagpalit blue? ka. Pwede rin ibang kulay. Yung may-send ko sa'yo na isa. Asan ba yun? Tunog na siya. Oh, ayan na. Pakantal na siya. Parang ganito. Pwede rin yung ganitong isang kulay niya. Or kung ano. Gray lang. Gray with the pink like that. Pero kung mas okay ito kung kaya. Alam mo ito. Ay, may ibon. ibon. Grabe na. Ay, kala ko Kala ko talaga may ibon sila. Ba't hindi ko nakikita? Pero kuya, kung kaya ang ganitong kulay, kunin mo na lang ganitong kulay. Pero ayoko lang yung ganito Uy, yung sa taas. nakaka-addict siya. Magpapatato ulit ako. Di wow. Nahandaan mo nila. Utang si ate, dami yun. Natanong si ate, dami ko. Gusto ko na ate magpatato ulit ngayon. Wala pa ate, wala pang mukha mo dito. Oh, kita mo? Ako sa nanay mga sino si ako? Si ano na ako po. Palo kay bossing mamaya, palo kay madam mamaya. Hindi kay nanay, kay madam mamaya, hindi nila alam magpatato ako. Masok to. I don't care. Tapos na magpatato ako sa likod. Ay, dito sa dibdib. Heart. Ano sobra? May sobra nabasa. Saan? Oo. Kulatan. Gusto mo? Oo nga, para kayo naman yan. Saan? Tingin? May kulay kasi. Oh, doon. Tanungin mo sila kung masakit. Ayun. Sa ano lang, sa una lang siya. Pero pag yung ano na, Okay. manghilo na siya, masarap siya sa ano na manghilo. Pass. Magpaulit. Ngayon experience ko na siya. Tatantalin ko na ng tatang-tataw. Grabe. Baka si Lolo'y patato niya. Pislot, bakit? Patato ko yung mukha ko sa likod. Kasi dapat pala pag ganito. Ha, hindi kasi ganyan yun. Ay, gusto mo, i-erase natin, pabaliktad naman. Ha ate, erase mo. Hoy, JC, manahimik ka dyan. Minensiya talaga si nanay. Hindi alam ni nanay yan. Hindi alam si nanay. Tsaka yung pinatato ko naman, di ba? Rosary naman siya, hindi naman mukha ng boyfriend. Yun ang masaklap kung mukha ng boyfriend. Tapos hiwalay na. Tapos naghiwalay kayo. Diyan sa club, Dikit lang.
Plus yan. Kahit maghiwalay kayo, nakikita mo po mga ano. Plus Ay, yan. dito yung kuya, ah. Sa Ito kabila. mo unang ko. Capricorn para di ako mawala. Wala? Capricorn para di ako mawala. Na may middle wala. Ah, demonyo ka Paano lang. ko makikita mamaya? Tingnan ko. Sila pa ano ako live, mawawala yung live. Masarap din na magpatato. Ang sakit. Bukas ko na ulit kayo. Hanap na natin yun. Kaya nga, masarap nga eh. Kaya gusto ko ulit ng ano, dito sa paa. Dito ako mapapalagay. Next Friday. Huwag na tayong pumunta sa Pagkatapos Ay, next ulit month nun, na. Next sana month nalabas ko naman. eh. next month daw. O ayan, next month daw. Next month nalabas ko. Okay. Sabay tayo ulit next Iwan ko month. nang sumama. Sa dito ako magpatato sa paa. Kasi era ko. Dito ako magpatato. Ano kayo patato ko? Mas masanay kayo niyan, naku. Di naman. Sasamahan ko lang naman siya. Mama. Uy, kasi sa Pinas lilibre kita. Hindi naman kaya pagkamatagalit tayong Monteji. Next Friday, ay sunod-sunod next Friday Bakit dito. naman rosary yung pinili? Panakot kasi yan. Ay, peace. Gusto lang ibig sabihin yan. Baka salanan, sabi. Gusto lang sabihin niya, pag may lumapit sa akin born again, o, gaganon ko na lang yung kamay. Salbahin Solid. mo. Di ba? Ayun na siya masakit. Papatato ka ulit. Dami na yung tattoo. Kamu siya mo, kamu oh. Kulang pa nga daw. Ay, cute yung ganyan ba? Oh, yung daon ba yan? Ay, Pakpak. pakpak. Oo, yan ba yung ganda yun? Mga dito oh. Kasi dito kasi Tapos bird. sa ano, ibang bansa, arts kasi ito. Pilipinas po kasi talaga yan. Pilipinas. Pag sa Pilipinas, Ayun na siya. nagpe-fade. Matagal na ito, 6 years na. Ito mo, meron nga siya yung anniversary nila, nasa kamay niya, oh. Ganda na mga anniversary ko. Di ba? Kasi may nangyari, oh. Tama sa kagayan, anniversary siya sa kamay. Alam mong anniversary ko. Oh, no. Songkit naman yung papalagay ko sa kanya, oh. Okay na. Sige, bye-bye na. Sakit. Ay, sipag pa pala mamaya. Live Walang siya. data pero nakapag-live. Hindi, di ba yung wifi? Ay, oo Nakikonnect pala. tayo, di ba? Bait-bait nga ni Kuya, pinakonnect tayo. Ano Buka yan? na naman yung ulan. Magkano ba kung nakakonect sa wifi dito? Ay, bayad pala. 5 dirhams per hour ba yan? Hindi yung sinabi. Merienda na lang tayo. May si ate, oh. Ay, oh, Ate. oh. First time niyo po magpatato. Yes. Sundan niyo ba na yun? Huwag na muna. Wala nang budget. Pero nga ano, magpapalagay na ako dito eh. Sasunod na. Kailan ang sabi? Whitey versus white. Ha? Next Friday. Next. Siya muna siya, wala siya. Ay, hindi. Punta tayo sa ano, di ba? Punta tayo ng Expo next Friday. Sayang yung ticket Kaya ko. nga. Mahal-mahal, hindi ako pupunta. Maalit na ako nito. Namimigay, asan si kuya? Si papa mo, namimigay siya ng ticket. Kung nabutan nyo na, Wala na po. Papagawa ulit ako dito sa paa. ang daya. Sa next Friday na. Ano Siguro, ba gagawa ko kaka-open ko lang ng feed ko. Ano limang ticket ng expo. Samantalang kakagaling ko lang dito, hindi mo Okay. na nag-alo. Babay na. Matagal na po. Kakagaling ko lang nung nag-post ka, hindi ka wala nag-ano. Kaya mo nga. Oo nga. Kaya mo nga. Ayan yung sa'yo? Dream catcher. Kahit sa panaginip na lang. Gusto ko lang. Tulok. Buti lang nauna ako. Ayaw ko kasi sa nag-yes mo. Sa parati ko kasi hindi ako Oh. Hindi ako JDR. Ito sa meron ka lang. Almanaro. Masarap na siya sa pagkain. Kasi kung mas lalo na yung Wala naman. Habang mabagay mamaya. Bakit kayo mga demonyo? Hindi nyo ko sinusuportahan. Bakit kayo ano? Joke. Kaya siya. Ang cute kaya niya, oh.
ano, kaibigan ko ito daw. Sira ulo nga yun eh. Asan na ba yun? Kanya nga, ang laking dragon pinatato niya. Gulat na ako. Asan na ba yun? Sinad niya rito sa akin eh. Ay, asan na yun? Ito kanya oh. Part yaw. Sa PHP. Laki na nga. Kaya mo yung gayong kuya. Kaya yan ang kuya. Laki na. Ay, ayan. Mukha. Mukha ng demonyo. Pagdating natin papatay naman. Yung moon tsaka star ko na bago. Next time. Hindi, gusto ko talaga. Hindi ako makapili ng design doon. Parang yan yung sinasabit ng mga Korean sa bintana. Bago yan, bago. Panakot yan sa ano kasi. Panakot kasi yan sa ano. Alam mo yung pag-uutusan ka ni madam, lumayo ka. Ay, tama ng talpak. Talo ka na eh. Panalo ka. Oh, nice. Sumaya ka po. Yung pamangkin ni madam, ang laki. Sila yan. Ang laki ng dito. Sa ano ka ah. Ang cute eh. Ang cute. Laki na picturean ka daw. Scan mo kasi. Dito na lang sa phone. Kasi set ka siya. Yes, ganyan mo, ganyan. Nox. Shoot. Ba't kaya? Bagong profile mo na. Hindi ako hindi. Magtapat ako. Simpo. Tama. Luto mo yung sa oo. Dati kong alaga to. Saan? Sa Pinas. Dati kong alaga yan. Oh, laki na kayo. Malalaki na yan. Ulo, bro. Okay. Ang dami ng tatuo. Malaga ko. Gusto mo ulit? Ikaw na. Ikaw muna. Meron mo lang naka-straight kayo mo. Ito kasi oh. Nakatalikod. Paggawa ko rin nakatalikod. Likod Si mo. Lolo. Sinong Lolo eh? Lolo mo. Nagka-live ka rin? Wait, huwag mo kayo. Ay, akala ko ikaw. Hindi ito.
Dikit sir. Parang didikit niya yung sa braso. Ano ba ito? Anong cute na kulay, kuya? Pwedeng pink? Red? Red. Red. Yeah, okay. Red din. Taas. Marcos. Thank you kuya sa pagkaskas ng libang. Ang dami. Kasi nagbiyahe kami. Sorry na. Sorry na kuya. Hindi sadya. Wala. Ayoko na mo. Tampo na ako. Charot. Ayan na siya, ayan na siya, ayan na siya. Rexona. Yeah. Lagyan mo sa dyan. Pandikit pala yun. Ito yung ano, amaze mo ako. Ang dami nga ba? Oh my God, my Mga God. worker yan. Halika, mamasyal natin sa baba. Sumbag ba? Init. Na nga yung tao. Anong gagawin mo sa baba? Bili po kayong pagkain. Tapos balik kayo dito. Kain-kain. Yeah, cute. Saan? Oh, cute. Tawag yan ang kalayan. Pen, can you make? Na. Okay na yan. Tama na yan. Huwag ka lang maliligo. Hindi kaya na. Cute niya. Papalagay din ako niyan. Sabi Na na ano, yung ganito? schedule. Oo. Pero hindi ako lang. Maliit lang po yung sa akin. Ayaw mo na yung panek si ate. Ayaw ko niya na yung panek. So siya doon ulit. Sige, okay na. Enjoy na. Ano sa ibo to? Mas masakit yung kanya. May kulay-kulay. Kayo magulo. Kasi nangangatog na to. Tuhod ko. Hindi, hindi naman masakit. Walang sakit. Tinayaan ko Cardo. OMG. Yaman! Talo. Okay. Ito, pero. Ito sa akin. Roses talaga sa'yo. Saan? Anong palalagay mo? Apelido mo. Kasi Italian ako. Apelido ko. Siyempre, apelido ko. Display. Anong palalagay apelido mo? Display. 30. Alam na natin kung saan tayo pupunta. Ah, di ba? Ngayon mo lang siya ng Talamig na kamay ko. papawisan lang lang. Hindi yan lamig ko. Kabila ka mainit. Pala ko. Nervous na kami. Wala nga ano daw. Lagayan na cellphone. Lagayan doon na cellphone. Ano tawag doon? Nakita ko yung ano, reaction. Ay, gaga. Magmas na ako para di makita eh. Ate, taas kita. Basta kita. Ang pakpak. Kasi may iba yung manlalamig sa ito. Ah, sakto lang. Ang lamig. Okay lang, di ba? Hindi naman masakit. Ano lang. Ay, nag-drop. Kaya mga Ano ba yan? sabong nga. Fish.
Matikman niya kasi na ko ng sabon. Walang laman yung Gcash ko. Nag-binance kasi kami. Kaya tayo huli. Huli ng ano. At may ano yung gawa natin. Ano ka nagawa? Papatapos lang naman tayo sa card. Sabi ko sa kanya. Talo si Talisay. Talisay. Kuya, galing lang naman. Galing. Ang galing parang nag-painting si Kuya. Kaya nga. Parang siyang ano no. Titripan niya lang yung Galing balat mo. siguro mag-drawing ni Kuya dati. Ako wala akong talent eh. Kain ng salad. Wala ako sa ano-ano sa akin. Alam mo pa, ang gigigil yan si Kuya. Yan ang habi Kuya, niya. baka narindahan ka namin ito magulo. Habi ni Kuya. Ang gigigil siya pag wala siyang customer. Kasi hindi Pag siya sa mga malalaki Kuya, mga ilang oras sinaabot sa'yo. Ayoko na nga gusto ko bait baka magkamali. Kuya, may pattern na nga. Siyempre. Alam ko mag-yogi sa labas. Oo, pwede. Okay. Sabi ko subukin talaga. Para mawala yung ano. Chain smoker ko. Sorry na. Wala na iinit. Magkikita pala kami ng ano ni Madam. Sabi ko, pamangkin niya. Dito, laki na papunta na. Hindi mo aking GPS. Sa una lang, Ben. Sa una lang masakit. Yung unang tusok. Pero pagka na, parang mamamandod na. Yan na. Okay na. Kasi alam kong paano pakiramdam yan eh. Tulog ka nun. Wala kasi ang pakiramdam na. Nung nagpatato ka, tulog ka na. Yan. Biro pa naman yan, Teng. Laki-laki. Oh, yung sakit niyan. Manipis. Ito hindi ko kasi nga mo niya ito. Hindi ko alam mo trip ko niya. Ay, lasa. Ayan, maganda. Shot mo na. Papatrip ka na ang tos ako. Shot muna pala. Tatanungin na ka naman ni Madam. Akala ko ba start ka mo niya, no? Nagbago isip ko. Alam niya kasi start ako. Pagabi. Tigas lang siya. Tulog ka na, lock na to. Ako pa yung nagpapagod. Yan. Ako yung walang pambayad. Ay, may biscuit dyan sa bag ko. Gusto mo kumain. May tubig din dyan. Oy, ayuda. Ano kasi ako eh, girls coffee. May tubig din dyan. Ay, tubig yung mata. Hindi kasi nagdala ako ng ano, kasi sabi ko, hindi ko naman alam ko sa ano. Ano, madali lang pala eh. Kaya Kasi sa kayo sunod. ang bilis. Eh, kaya naman ang kasing kaliit. Akala Tuldok. ko malaki yung tatagawan mo. Tuldok eh. Sa sunod dito na. Yung J ko na siya. Kasi Pangalan mo na. hindi. Okay pa ito yung pangalan ko.
Ano lang siya, ano ba yung tawag doon kuya? Yung parang, ayan, hindi siya kadena, parang tinik kuya. Hmm. Ano ba yung tawag doon? Fern. Ha? Basta, kaktinik. Ano, parang, ano ba tawag doon? At mga natudolo ng dila ko. Pagawa ko siyang ano dito, oh. Pain. Oo. Ang barbed wire. Oo. May rosary na, yung wire. Ako Bad nakakatakot. wife kuya, di ba? Nakakatakot sa sunod nito. Pinako kaalis. Eh, pwede rin. Rosary ulit ako dito. Lagot ka kay lolo niyan. Kapatong ka. Iron Chad. Ay, don't. Pag bumibilog na, hindi ko nararamdaman yung tusok ng ano. Parang pag binibilog siya. Oo nga, hindi nga. Tapos pag yung dire-diretso talaga parang Yun lang yung mangilo na lang nararamdaman. siya. No? So, umpisa lang eh na. Ha? Yan, hindi yan kasi ano siya, taba. Hindi masakit yan. Gusto yung bardo ulit. Versus 40 versus. Kasi ano yung sa ano, malaman siya. Ay, panalo. Naka-join ka sa kanila. Malapit na siya matapos. Uy, tagal pa yan. Makulay pa yan, boy. Kung ganyan. Ubus pa tayo isang ano. Isang ano ka ha? Ang kulit talaga pa na rin ng boy. Ay, music tayo kuya, okay ka? Okay lang kuya, music tayo. Huwag mo, nakalay ba? Ay, sorry. Ay na, ma-interrupt pala yun. Nag-copyright. Okay, okay. Ano, nakaligtas ka ba sa live? Tapos yun sa live ko. Kasi pala hindi na maalis na yun. Pagkayo. Sagutin mo. Mama mo yun. Ito naman mama yun. Ano ma? Andito na kayo sa pagpapatutuan. Punta na muna kayo dun sa dun sa kaibigan mo kasi matagal na matatagalan pa. Oh, sige na. Sige na. Sige na. On. Matagal kami ipakain atin na ano. Oh. Ito buong katawan. Oo. Kaya tumastarang kayo kanyo, malibet kami sa mga doon. Inahot patatay mo. Diretso kami sa malibet. Tapos na rin yung sumagot mo. Hindi. Ulan mo ako sabihin kay mama mo. Anong tatanungin niya? Ikaw pa yun. Ano naman yun? Wala kang anong luto. Ikaw lang ako. Kaya bagong salta lang ako dito.
Nakakapagay pa lang walang jowa. Yan sa Helen. Bagong salta lang kasi ako. Nakakapagay na walang jowa. Nang araw. Pero sakit ulo ang may jowa. Nakalimutan ko yung video. Ay, gusto mong adok ng Yossi dyan, oh. May yosi doon sa loob. Ayun na sa atin meron. Magkano din baka man. Ay, nag-dirams din yun baka per hour, ah. Ayun na sa atin meron. Hindi ka na lang sa kanya. Malakas Ano, mag-Yossi bakit? yun. Malakas mag-Yossi. Lalo baka mamoy ako, sabi ko hindi ako nag-igas, mabait ako eh. May perfume ka na eh. 5 dirhams din. Sabi na kasi ako mag-offer, oh. Ganda kaya. Maganda yung si Rosa Boys na. Sasabong ka ko ba? Hindi. Hindi kayo sasabong. Sabong ako eh. May Gcash eh. Ayokong subukan ko kung ano. Wala lang. Minsan, okay lang. Hindi kasi diba, pwede, pagka may SIM ka naman na roaming. Tapos ano, Gcash. Nandun na siya directly eh. Hindi mo na kailangan yung sa mga agent. Ah, Ida-direct ka na mismo sa site, pero yung load na gagamitin mong pagkaya sa Gcash. pag nanalo ka sa Gcash doon Oo, na, Gcash. I-withdraw mo siya, papasok siya, Gcash mo. Ganon. Okay na rin yun kasi nung before wala rin Gcash dito eh. meron na ba dito? Oo. Tapos ano, basta yung SIM mo, dyan, o kaya may sarili kang SIM na Pilipinas talaga. Bubukas ako ng ibang pinto. Ayun, ganun gagawin mo. Ah, di ba masarap na siya na? Kaya pala marami nagtitinda ng SIM card na dito. Oo, kasi pwede na Gcash siya. Kung gusto mong magpadala sa Pilipinas, via ano ka na rin. Pa-cash in mo siya sa Gcash mo. Pasok Bayad ka na, ano, the same fee. Wow. Pero, hindi. may bangko ka lang din naman. Ang sinasabi ko sa kanya kasi, sa Gcash, may sabong doon. Oo nga, kung meron akong Yung alam Alam si Sabong, pinadala ako ng ano, may 200 pesos daw ako na pang Pitmaster, ano sa ano yun? pantalpak. Talpak? Nandyan lang siya sa Hindi na G-Life. marunong magsabong. Nasa Gusto ko G-Life yung siya. sabong na totoo. Ako sa sabong. Ay, ayun, direct ka na kasi yan. Tapos pag nanalo ka, withdraw mo rin, papasok sa Gcash. Kasi Ate, di ba ganyan din po ako, nagpapalog? please. Oo. Hindi, sa Gcash pwede ka na rin mag-load ng sarili mo eh. Basta may balance ka. Pwede mo na rin bilhan yung roaming mo ng 10 pesos. Good for ano na yun, Kala ko pareho self-displayan ko rin sana. tagal na rin ang ano kayo ng tagal. Ng SIM card ko. Hindi nga, try mo nga. Malay mo din. Mamaya sa yung sa likod. Gusto ko ito. Nagpatapo ka na yun? Magpapatato ka na. Right, sa'yo eh. Hindi, siya talaga. Talaga ako.
Ano na siya, last minute nag-decide. Wala, lagay mo. It's cut. Saan? Ganda. Sa likod mo. Lakad ko dito nakahubad ganda. Yan. Dito mo. Tapos ko magpatato dito. No? Kasi naghahanap si Kuya ng model. Ha? Kasingit daw. Ay, nagagatuan. Alert! Di ba Kuya? Diba, marami naman yan. Alert mo, di ba? Nakita ko kasi sa kanya, free Kaya learning. nag-short ako. Free learning, walang bayad. Natawa ako dun. Ano daw? Walang bayad. Nag-short ako Kuya ngayon para hindi mo ako mabuli. Ay, nakaraan, naka-t-shirt ako, papatato ako dito. Di nagtapis. Oh, ikaw ba yun? Yung may dito? Akin yun. Hindi ko nakita yung mukha eh. Nakamask ka, diba? Ay, Hindi ba ito? ito yun na naginip to. Eh, Namukha ko doon. hindi sa may dito kasi nakita eh. Ay, Ay, hindi sa Maidi wala. May date mo kasi. Kulang pa yan, magpapatato ulit. oh, wala pa yung mukha niya. Tatlo. Meron pa akong space. Ako ba, napakakami pa. Parang talpak lang din ito. Mga kaadit. Pero tanga talaga talpak pag ano eh. Adik eh. Kaya nga ikaw, na-addict ka na rin. Sino na? Na-addict ka Ay! din sa games. Ay, at least kumikita ako sa games. Sorry ka. Ikaw, Binubuksan ko rin naman. Hindi naman ako makapag-login kasi naka-account. Ayan o. Hindi, dapat may... Sabong international. Oo. Makakatanggap Yung ng SIM card mo, 200. roaming ba yan? May roaming ka? Yung SIM card ko. Roaming? Automatic roaming Oh, naman yan. yun. Mag-download ka sa Play Store ng Gcash. Mag-register ka ng Gcash ako. Gcash. Punta ka sa G-Life ng Gcash. Tapos, Nandun yung Pitmaster hanapin mo. yun doon. Dadirect ka sa site. Hindi na. Ayan, Naadit ng Gcash. sabong. Isang may ano ah. Hindi, Gcash. Mag-login ka doon. Gcash. Okay? Tapos, G-Life. May G-Life na nakasulat. Okay? Ayan. Hanapin mo yung Pitmaster. It's so. Pitmaster slide. Scroll down mo lang. Or search mo sa may, ano niya, what are May you? link siyang sinende. Oo, ida-direct ka niyan sa Pitmaster. Ganyan siya, oh. May sabong ng manok. Hindi mo ako nagsasabok. Ano nangyari yun? Hindi, ida-direct ka niyan sa Pitmaster. Ganyan siya. Sa live. Pero kailangan mo mag-load para ano, makapanood ka. Para magamit yung 200. Magkano pa nado doon? Pananado ako. Depende sa tayaan kasi nagdi-divide siya sa lahat ng tao. So, pagka dehado, like 100 mo, nagdodoble siya ng 200. Ganun. Yung ganun lang? 100, 200. Yes. Ayun ba? Tapos, depende kasi umaabot ng mga 5M na tumataya eh. So kung 5 million people, Ang dami no? Dami pera ng Pinas, hindi halata. Pag malaki taya mo, mas malaki din naman. Pero depende kasi pagka talo ka, sa liyan mo din yung distance, patakon na lang ako. Adik pa ako dyan. pag talo ka talaga. Pag mo na ulitin, ganun. Kaya ko lang. Hindi ako kami sila. Parehas. Itong it's pwede pa, pero sa ano lang barahakan. Pag marunong. Di ba Hindi siya nga marunong ng mga piso-piso lang. Gusto yan malaki lang. Grabe naman, 100 lang. Uy, ano na maabot na ano? So, ng 100. May okay pa ba? Ay, saan yung biscuit ko dito? Akala ko. Dito. Biscuit na ako dito. Kaya pa kanin? may links
Asa pala siya. Hinako ko yung Kain nata ng alaga mo to eh. sa kwarto ko kasi nakatambak yun eh. Sige, tayo, buksan na natin. Ayuda. Ayoko. Hindi ako natanggi sa pagkain talaga. Lalo na sa kumukulong ako. Kasi kagabi, magmahal ako ng alaga. Alaga ko rin kagabi, nag-pizza eh. Ang sakit kasi. Makatok din sa pagod ko sa mga achi. Achi. Ano atite? Nani? Ate. Ate tawag sa'yo. British eh. Achi. At si Chinese mo naman. At least sila na yung mga British. Medyo nakikinig, no? Kung matigas din. Yung alaga ko. Magita. Pero ako lang nakapag-visit training din. Alaga ko malalaki na eh. Kaso ano? Isang babae. Hindi ko siya naaalagaan talaga. Kasi nag-nursing siya. May baby ko na. Ah, mali. Mahirap na isipin, di ba? May nurse. Nagtatrabaho kasi sa Mala. Pero sa kang pang-year ko sa Mala. Malak. Malak. Nag-apply ako doon. Gusto nila may lisensya. Gamit ako nursing. Gusto nila may lisensya. So doon nila. Pero under ako ng Mala. Ah, Ay, kita ka ba? oh, mga alaga ko malaki na. Tigasin pa rin. Ako. Sa akin, di ba? Simula ako sa Ano kanila yan? 7 years ago eh. Pinapatayan ko namin yung sigaw sa CR kapag nag-iisigaw. Bangang mo to. Ano? Maliban mo pag sinadam ko. Magtatanong ko na saan yung dami. Sabi mo, tapos na. Oh, mother din eh. Makulit to ah. No. Mama. Ato bang yung lesson? Oh, Kamu, kung tawag ko nga maya ko ah. Pag pupunta daw dito magpapatato rin eh. Hindi ka mabili ng budget. Hindi yung best mo doon na pinapunta natin. kamo, Dito sa kang may alam ni kang moske. Hoy, hinintay ko kayo. Dapat hintayin Ah. mo din ako ha. Kasi Pwede yung ba tao, palagay mo? Ano ka palagay mo? yung amo niya. Yung amo niya. Ito kasi, pupunta sila dito. Hindi na ako magpapapapak. Hello? Pagdalikod ako Ha? doon. Sabi mo mag-ikot-ikot pa kaya kasi Mag-ikot na marami. kayo. Ang tagal ko pa kaya dito. 3 oras pa ako. Oo, matagal pa ako. Te. Malaki yung pinalagay ko. Mauna na lang kayo. Mauna na lang kayo. Isama mo lang siya. Hindi, sabag-alam ko namin. Oo, pero nasa taas kami. Bakit? Nasa bahay ka. Oo, nasa bahay kami. Sa bahay. Bahay. Pero hindi kami yung, malapit lang dito. Kasi nasa bahay kami. Nakatila ka, may tila kami. Mauna na lang kayo, te. Pag natapos kami, sunod na kami doon. Okay. Sige, te. Ingat, te. Bye-bye. Siyempre, nauna sila. Ayaw ko papuntahin dito. Tsaka ano yun? Iinip siya. Kasi kapag nandito yun, naku, bungangan ng bungangan, hindi na naman ako makakapag-tatulog. Kontrabida sa buhay ko yun. Ano ang nanay? Ganun talaga. Nanay din naman tayo. Nanay ka na ba? Kaya gusto mo rin? Ganito? Ganda, di ba? 5 dirhams lang. Peran. Sarap po yan. Sa una lang eh, no? Maanamangin. Kainin pa lang yan. Wala pa yan. Nag-exercise pa nga lang siya dyan. Ano niya lang eh. Yung kay ate, workout grabe yun. Dito. Dito. Pag-gulat ka mo. Ang sakit yun sa dibdib. Sarap. Pero hindi, yung Sarap niya, di ba? Ay, hindi, oo nga. Walang palang buto. Wala nga pala. Sarap ang buto. Ay, may may laman kasi. May laman siya eh. Tumatalbo. May laman kasi. Simren! Aha. Sa akin dito may ganyan. Awa ka. Ay. Hindi yan, Jolene. Ay, hindi. Gusto ko dito. Masarap yan. Uy, ano yan? Pangalan ng mga anak ko. Pagod sa akin. Nakasin ka sa akin. 2 anak ko. Nalalaki na. Ilang taon siya?
12 years old, tsaka 2 years old. Kaya mo ba? Ano kuya? Anak ko. Mga binata mo. Pwede na. Ako 8 at saka 10. O, diba? Isa ako. Nagpalahi lang ako. Hindi ako kasama. Pero isa lang sa akin. Pilipino. Ay, wala. Isa ako. Papalahat ka na sa Pinay. Alin? Japanese sa akin. Yung tropa ko nga. Kaya anak niya. Pinakas mo lang passport. Ano yung Pinas? Nandoon. Buti na Wala ka mga bata. Dapat may... Buti na Ano nga? Meron. Yan tabi ata. Sabawin ko sa amin. Pag virgin ka na kasi nakukuha ng hapon. Relate. Tatuan lang to. Hindi sila nakikinig. Huwag ka maingay. Kunwari na silang marinig. Ngayon ko lang, ang daldal dito. Hanggang na kuya. Hindi ko na yan dito. Walang kausap. Naaliw ako sa inaanan ko. Ngayon, daldal. Tipid na tipid. Kanina nakapikit ka. Kasi na-imagine ko nila nararamdaman. Okay na. Okay sa lang. Pangkabida pa naman yung si mama. Pupunta pa sila dito naman na inip yun. Ay, inip talaga siya. Minamadali. Pwede alis na tayo. Di pa ako. Buti lang wala si kuya ng customer. Buti lang naman tayo sa kanya. Kasi alam ko palalagay niya maraming malaking mukha na naman. Saan mo nilalagay ulit yung next ate? Palagay niya. Kasi yung ganyan sa paa. Dito. Lagi naman kayo nagsasearch. Kailangan nyo, ipasa may ano ko tapos nakalagyan ng kasi palalagyan ka tayo. Ang mag-alala. Kapag lagi yan nakapon. Hindi na siya magkakaligoy. Okay din naman pag i-gano'n mo yung tip mo. Tip pa rin. Ako nga rin sa likod nga. Ano papatatok yun sa likod? Parang si kuya, mag-isip ka. Si lolo mo, kaya mo. Pero bago yung likod mo, siya muna. Ano na ako next. Tapos nagsusulo na ako dito pumunta kay kuya. Naka-days na eh. Kasi na sa ano, kailan ko ulit lalabas? Next month. Ano, Hindi ko pa alam, mag-set mo na kay madam ng ano. Alam mo ba? Visit kasi yung aso, di ba? Yung aso. yun mo, yun ang mahirap sa aso eh. Buti sana kung dinadala nila kapag ka nagpupunta sila sa kaibigan nila. Kaya ang mahirap kaya pag may aso. Kahit yung yung amo ko, balak ng anak ko probably. Inisip nila yung pag magbabakasyon sila. Pag siyempre, Usapan namin sa bakasyon, iwan nila daw sa akin yung aso. Oh, si Children. pagpatay ko nagbakasyon. Hindi pa siguro, matagal pa. So, pag nagbakasyon ako, sa bedtime nila nilalagay. Tapos na siya. Hindi pa yan. May lining pa yan eh. May pa siya, di ba? Alright. Sarap na. Kasi ko yun, nakamit. Ganda ko, 5 dirhams lang kaya, referral to, referral. Kahit dito ka, nire-refer kita, 5 dirhams. Ba't ikaw lang kumakain ng chips? Oh, yan. Eh, dapat maglagay kayo ng tindahan dito. Para pag may nagutom. Extra income. O, diba? Nagutom tuloy si ate. Ano ba tawag din yung ano? Okay na. Hindi pa. Ay, Meron ko. Alcohol ba yun? Ano yun? Sabon man yun. hindi ko asim. Yung
yung alcohol pala masuka. Dave? O yung ano, yung chili, ay yung black pepper pala. Masarap yung black pepper. Ang maanghang pero black. Anong cartel nito? Black pepper. Flavor. Flavor. Masarap yan. Hindi kasi gusto sa kanila to eh. Organic. Baby lang yung sa akin. Yamaya naman ako yung sa akin. Mayabang ko pa mag-aan. Tapos yung pala sa akin. Ay, Ang galala sa Wala na. Tatayin natin ang start. Pero Mas dinalagay daig ko mo pa pa sa'yo, mamaya. Open yung sa akin. Ano pa kasi naisip mo yung rosary? Panakot mo kasi ang Para rosary. pang tanggal ng kasalanan? Yes. At least pag Hindi, yung kiss mo sa killer. hindi ako basta sasapian. Diba? Kayo, puro na may sapi ako, wala pa. Gusto nakapasok-pasok kayo. Ano bang lahat ng ama mo? Lebanese. Pero, ano na sila, tagdan civilized. Kasi nung mag-war, pinadala sila sa Canada. Pero yung mga parents na bumibisita dyan, puro yung mga, Ano naman mag-bread din talagang Lebanese na. no, meron din mga, Mabait amo niya. may pa na. Sa'yo Sobrang nung pan. strict. Patan? Strict na kuripot. Hello. Sa akin ano, ano ba tawag doon? Sa akin? Si Priyot sa'yo. Cypriot at saka ano. Pangat naman sa Priot. Cyprus. Kaya ang ano pa yung Cypriot. Tsaka Greek. Yung lalaki. mga Greek. Sobra. Wala ko alam yung sabi sa Greek. Hindi sila pala utos. Kahit mag Art yung sa akin ng ganyan. Hindi sila utos. Basta gawin mo ng Greek. Pag mo itanong mo sa akin. Basta pag ginawa mo na yung work mo Nung talaga. itanong ko na, Tapos pag alam nila. pag nasa Mga tamad. kwarto ka na, hindi ka na nila. Kasi nakatutok ako sa mga bata. Ay, istorbohin. Tapos, kasi kapag hindi mo ginawa yung work mo, siyempre, lahat. Meron kasi yung mga kataya natin na palapot sa amo namin, ganyan, hindi ginagawa trabaho. Pag yung ginaulit-ulit, isap na. Hindi na balik-balik na. Okay lang, hindi ka na sarap. Kaya nga, masarap na. Pangiratin ko si Kuya. Pasensya ka na, Kuya. Ayun, nadali mo. Yes. Nawa, pa Kuya. Kasi Alam mo alam ko po na, si ate lahat magbabahayan. kasi alam ko may hirapan siya eh. Kaya nga siya yung malaki kasi siya Oo, magbabayan. siya yung magbabahayan. Yung sa amin Kuya, mga baby lang to. Baby lang yung sa amin. Pero sa katapusan bayad. Tama. Siya nagyaya eh. Yaya po mo. Ako lang rin nagpa-plano, pero kita ko lang sa kanya, parang interesado. Hindi matagal ako naghahanap dito, kaso hindi ko makalagay sa akin. Sa mga ba, ay si kuya pala nag-gano sa akin, nag-send ko sa akin. Saka bihira lang ako kasi ako gusto niya sabi parang ang daming Ha? tatato sa katawan nito. Saka kasi wala ako kilala, di ba? Alam mo naman once in a while ako lumabas ng buto. May nag-message. Ito nga ano eh. Manila kasi Ayun mahilig na sila sa mga tatay Manila. Nanalo ka na. Ang ganda na nito ni Colette. Nakita ko na yan sa Dahir. Hindi ba kayo? Yung Hindi, sa Korean ano din. sa Korean movie. Anong movie ba Yung yan? nilalagay sa loob sa ama. Anong movie ba yan? Dream Dahil Catcher nga. na yan. What's your... Yung Dahil. Si Lee Min Ho at saka si ano, si... Sino na ba yun? Si... Mayaman pala siya. Yung katulong niya yung ano, katulong nila yung katulong nila. Oh, si ano, sino na ba yun? Sa tila ko yung pangalan. Nakita sila nun sa ano, Sa ibang bansa sa US. oo, sa ano sila, ikaw sa Pero yung lang after sex yun yung hali. Dahil
Tuldok na yun. Tama. Hindi kaya lulubog yan sa likod ko. May pupunta sa harapan. Grabe. Pag-zero. Ano yung sinaksak mo? Pag ano talaga sa naghahawa ka. Hindi ko mga Dito ko din kanila. Nakakamusta kanila kung ano yung ay, fairness, hindi lumobo ah. Hindi pa eh, mamaya pa yan. Tsaka wala na. Ano na siya naman. Ilagay na niya yung apple. Mamaya pa yan. Depende ata sa balat eh. Hindi, mamaya yan. Lalo pa dito. Lalo na pag dito siguro ako. Mamantal pa naman ako. Yung Pfizer, grabe. Isang araw ang sakit yung buong ang balikat. Malakas lang yun. Ako pa ito din ako. Yung kaya malakas. Basta dinom ka lang ng ano. Hindi yung kanya naman. Mga ano na, itong part na talaga ng mga aray. Mabigat siya. Ang bigat. Ayan na yung rating niya. Ayan na yung kulay niya. Yan ang masakit. Over. So siya wala nung ano. Ano yung design niya? Green patches. Hindi mo susundin yung kulay niya. Papalit sa mga Red. red. Saan yung red yung ano? Hindi ako na. Saka yung iron niya. Tang-apit kasi yung red. Ganda naman yung purple oh. Ano yan? Ay, sorry. Ate, paano yun? Nakain na namin yung ano yun. Wala namin siya mag-utom. Ginala ko talaga yan. Kasi sabi ko magka-camping na tayo. Kasi wala ka, ayaw mo siya mag-utom. So, ayun mo yan. Kaya pala, dinala ko yung ano, itlog na nilaga. Isa yun, no? Para lang sa sarili yun. Ba't parang tumapayat ka lalo? Yung ginagawa mo. Napapagay Diet. ano. Kanya, Huwag ka. Itlog nakakataba. Uy, Hindi naman may tayo masyado ng itlog na ano. Itlog ng tao. Hindi ako yung masaklat eh. kuya ko medyo ako sa gisilip ko. salita pero yung minsan ka na magsalita tapos biglang Ko ano. naman sa JC namin. Sabi ko, Sabay itlog ng tao. Minsan ka magsalita tapos yung may ano talaga. May impact. buta di ko nasan. Oh, hindi naman yung dami yung vaccine. Happy ka na. Okay lang. Kasi ilang araw ka lang hindi nakakatulog nila. Yun. Ate, see you Hindi kasi, tomorrow. kasi alam mo baka bigla magbago na naman si madam. Doon ako naiinis eh. Biglang Yung excited siya, tapos bigla ko. Oo, nung 5 dapat, di ba? Biglang Oo. 5 na. Basta yun eh. Bakit biglang inaglat? Ay, hindi rin ako lumabas nun eh. Sila, nagkita ko lang. Boy, mala, sabi ko si ate, nag-picture. Kami lang, hindi kami Ang tatlo, di ba? kami lang, hindi lang natin. Lagyan ka ng grocery. Ayoko eh. Hahanapan ka namin kuya ng customer. Baka sabihin. Marami kang customer kuya. Bago sahod. Bagong sahod ba? Sa bako. Sana ako nga nagsahod. Perfume, perfume? Kasi akong to perfume ka, lalo na ano. Nagdikit. Ang dalis nag-yosyak sa park sila. Check ng amo ko siya. Linis ng
duet. Yung pamilyon. No. Sabi ko na gano'n ako, nagsindi ako ng papel. Pinatay ko yung ipis, baka yun nakamoy mo. Di ba yung usap ng papel? Medyo, Hindi, iba naman kasi yung amoy ng papel ko sa... Hindi na kasi lumusot naman yung dahilan ko. Hindi na yun. Mas Ano siya maganda kasi yung... sensitive talaga Oh, yung mas mga- maganda yung ikaw ang naggagano kaysa ikaw yung ano ng uso. Oo, alam ko. Kasi maamoy talaga siya. Eh, siyempre, ayoko may paalam na. Hindi yun. Ay, wala ka. Ako ka dyan. Sinabihan niya nga ako, hindi yun. Pwede ka mo, pero dun lang sa labas. Oo, Kasi may baby. Hindi ko hindi yun. May sinusitis ako. Hindi niya alam na change na. Kami sa labas ng aming balkon. Sa litan sa mitatin. Buwan, content na lang tayo. Oo. Maubos ito pa. Kaya sige nangangayay sa ate kasi nila. Yeah, face mo ka na. Mahal na to. Sa YouTube. Magbabago ng app. Kailan? Ng brand. Nagbakasyon amo niya sa India. Ilang months din ang off nito. 5 months. Ngayon naman. Na-lockdown kasi. 5 months. Na-lockdown sila doon. Sa kami sa kanal. Pagbalik ate, alam mo, hindi pinag-off. Ay, hindi nag-uot Ang na. dami ng Nag-uot ako. trabaho. Sa trabaho na. Pumayat eh. Taba kaya yun. Pito ko ng bago. Indian ba? Indian. Mahilig sa luto. Pag-ako niya. Eh, Mag-ako nagpipintura ako yung nagluluto. pinapayat niya ate. Ito yung wala sila. Oh. Yan siya. Gusto ba? Oh, ayan yung picture ko. Baka naman nag-sasam kayo sa akin. Grabe ang ano. Hindi nagdodol ko. Nag-diet ka pa niyan? Dahil nga dito kung sabi ko mga damit hindi ko na masuot. Dahil dun sa sarap na. Tatlo yung karayo. Tatlo ba? Oo. Tatlo kuya? Apat. Ito. 7. Ikaw na. Hindi Oo na. Di ba yan yung lining? Yun isa. Ay, ano yung isa? Shading. Shading yan. Yung pang ano pala. Kasi dami ngayon sa yung kaburaraan eh, oh. Sa susunod ha? Wala yung sa akin. Ganyan din oh. Ano? Ba't ayaw? Simple lang yung sa akin. Simple naman yan ah. Simple, halos mabuo na yung buong braso mo, yung buong... Kasi kuya may kalmot ko. Sino ko hulbot? Sa braso. Ano? Ngayon, saka mo pipicturean din. Saka kasi sermonan. Ganun yun. Ayoko, di ko yun papakita. Wala naman magagawa yung mama. Sabihin ko na lang libre na atin yung Libre niya. Kaya atos ako na naman ano. Sige, ano naman ang mga ano. Ano naman niya yun? Oo, huwag mo kung pa yung isa. Sabi mo, decision mo. Sabihin mo decision mo, aba. Hindi ka na bata. Kaya mo yung mama mo. Ganun lang yun, bunganga lang yun. Pakinggan mo lang pala sa kamila. Sa kanyang kit na, oh. May dahil mo dahil. Shading. Shading daw. Parang nag-ano lang sa nag-drawing. Ayun. Ano mga ba yan? Nag-drawing nga. Talaga siya. Ano ba tingin mo dyan? Ako may ko. Yung mga isa kong kaibigan, sabi niya, saka na ako. Masasama na. Oo, sana. Namaalam pa siya dun sa, magkano ba yung sabi ko kayo, sabi niya, kita ko siya kuya, na parang may ganun-ganun. Sabi niya, 200 ba yun? ito, tingnan mo Hindi, to. okay lang kasi nakita Tingnan mo ko tong sa kanya. Kaibigan ko. Fort yaw yun eh. Kuya, ano mangyari sa Tingnan mo tong tattoo niya. headset? Sa lipon. Ay, nasa side lang yung dalawa. Nasaan na ba yung ano? Paladero side. Ito Ang yung ganda, kanya, ote. mga kaibigan ko. Tingnan mo. Mahilig ko pa naman mag Ito yung, ito, yan yung kanya, oh. 4K yun sa Pilipinas. Ha? 4K sa Pilipinas. Oh. Parang alam ko to. Iba dito din, pero buong braso na nasa kabila. Sama na Ayan. Ganda. Stay strong. Bakit na?
Exam lang. Si ate yan yan. Exam lang. Dito lang yata din siya nagpa-ano. Bakit na? Alam. Ay, ano kayo na? Ay, ano man yan? Yung sa movie man yan. Yung pinapasok dito. Oo, yung ano. Yung nakasakay sa bisikleta. Sino nga ba ito? Dito. Magpapabura ng tato. Pinabura-bura, tapos sa-flash. Oo, yun. Masakla, pinundakalak ko. Tapos Tato pinabura. nga. Ang bilis pumasok. After nun, may kasunod pa yun eh. Hindi pa. Dalawa? Ayun. Ng Capricorn. Saan? O yun yung maliit na design. Ano nga pala nung luba kasi nandun sa sige. Dalawa I love you. Dalawa, Akala ko kasi ako kausap ko. Sorry po. May tala nakita. dalawa pala sa'yo na Oo. yun. Capricorn na, yun o. Oo nga. Top 3. Top 3. Para di na ako mawala. Sa akin kasi Scorpio. Kuya, kaya mo yun? Ano yun? Sa kuya? Oo naman. Magkano yung kuya pa Scorpio? Saan mo Sa ngayon? kamay ko Ha? nga. Saan mo? Saan mo ngayon? Saan? Wala pa. Oo. Wala nga akong design ng Scorpio. Ano Sa ba? Pinterest marami. Yun nga sabi ko Pinterest eh. Doon ka mamili. Download mo sa Google yung Pinterest. Baka. Okay. Google o Play Store? At least, sorry. Ano? Pinterest. P-I-N. Install mo. Suggest mo naman. Tapos hanapin mo yung mga Scorpion design kasi. Okay. Bye. Ang galing. Yun naman pala. Grabe dalawa pala. Abutin tayo yung... Kaya lang, wala naman tayo makala. Pwede Wala na kasi kasi doon sila pala. Sakto lang yan. Yung isa, madali lang naman na yun. Asan? Ito, buti mo. Ayaw pa kita. Ay, ibon! Ibon niyo kuya! Bebe, ang buntot! Tanaw. Darbal ba? Kala ko kanina, hanap yung Kala ibon. ko nga ibon yun. Kala ko nga nakadapo doon kasi pinahon-dahon pa yung ilaw nila. Yung taba ko nakikita sa video nito yung nakakahirap. Yung ako in-inform. Oo nga. Oo nga. Okay. Ang sad ko, sana magpadala din ng box yung pinag-sad ko. Ang? Sad ako eh. Hindi niya alam yung trending na. Pag sad ka, may magsisend sa'yo. Dapat dito, cash na. Para ano. Bakit ba kailangan lahat? Alam mo? Yung sinasabi nila, Marites! Ano nga ba yung Marites na yun? Marites is Mare, anong latest? Kaya Marites. Bago na akong bago. Mga chismis, mga chismosa daw, yun ang tawag nilang sa bago. Paano mga trending? Kaya ako Marites. Nakakon ko nga na minuuno, nakita ko lang, kaya pala Marites. Kasi Mare, anong latest? Yun pala yun. Kaya pala. Kailangan ko talaga mag-ano.
yan, okay na yan. Hindi, check ka muna ng 5 topics mo. Five topics. Yung alcohol masakit. Kalamansi yan. Black na. Ayan. Tapos search mo dyan. Red. I-search mo. Hindi pa. Tato. Hindi mo tato yung logo. Down mo. Down mo. Tapos press mo yan. Tapos yan. Down mo yung mga Ang daming bulol kuya. Kuya, kaya mo yan? Uy, mamaya ka na mo. Gulo mo. Oo, kaya niya yan. Daming. Eto. Ang pwede. Oo, kaya mo kasali. Oo, naku, buto-buto. Oo. Sakit. Hindi ko sarap kaya. Basta na-cute na. Kuya, kaya mo yan? Oo nga, ang gulo nito. Ako disturbo. Hindi ko na palagay ka na ngayon. Mamaya makagulo. I-save mo muna yan para sa susunod. Ito rin ako. Okay lang na. Sa susunod dito lagay sa akin. Pangalan mo. Sa ilalim ng book. Pero may flower. Nasaan? Bakit gusto mo yung may flowers? Alam mo. Dapat ako magpapalagay ng flower kasi red. Tapos lang walang basta ganyan trip. Gusto ko pang nasa kung may mga flower. Basta kayo tingnan. Sawa. Para din ako. Ano maganda din sa dalawang? Try mo pa iba, Sojak design. Hanap sa Sojak design. Purpose lang naman po. Hindi, meron sa mga Sojak. Ito yung mga design naman. Ito Sojak kasi ito eh. Oh. Ito. Sojak. Ay, ito pala yun. Ano pala yun? Yung mga ganyan, yung mga Sojak. Ayan, ganito. Ito kasi yung design mo. Alam ko kasi. Ayan, ganyan. Pinaganda lang nila kasi nung ilan. Parang gusto ko yun. Ayan o. Diba? Hindi talaga siya tunay na design na to. Yung ano lang, parang lining lang sa Ayan. Ano temperature? Yan mo rin talaga. Saktan mo rin pa talaga. Kailangan makaanoy. Eh, ito daw. Good flowers sa dulo. Ay, paano ito sa'yo? Miras na sensor ng globe to things. Tempo kay Tanda. Kuya, ito kaya ko labas. Ang kulit mo. Next time kasi. Isasend mo, nandito siya kaharap. Sakit mo sa bang. Baka mawala. Save mo muna. Hindi na kailangan nandiyan ang mga copy na. Kalamansi, kalamansi.
Nagka-allergy ako. Nung kinain ko yung in-order nila kamo. Ay, Kinamot kaya ako pa dun, ah. kasi tingnan mo nangyari Pala sa'yo. yun. Wala naman po. Wala na. May allergy yata ako sa mga ingredients na allergy sa mga kinamot ko ko yun. Para saan yung petroleum? Petroleum yun. Mga parang di pumatik. Ah, okay, get. O, yan sa tasan. Diyan din. Diyan din, saan din? Ay, hindi Oh, dyan. ayan. May model na si kuya. Ikaw lang si kuya na model, ah. So, ikaw na Diyan pala. din. Dito yan, di ba? Ayoko na. May model na si Ako lang sa kuya. panlalagay. Maganda sa leggings ko. Ito puro ano. Sinend ko na sa ito. Ayan o, marami pang copy si na kuya kung gusto mo. Hindi, ano na yun sa'yo? Oh, may pula, may pula. Kasi yun yung design din. Para cute. Madugo, dugo-dugo bang na yan. Alam mo ba yung live ko kuya ngayon, mga bunganga nila? Guys. Wala bunganga yun. Sabi niya nagpapa-live na kasi si ate nagtanong pwede magpag-mute. Ngayon bunganga na yung nag-music. No? Okay. Hindi ko na natin yun. Nakakamila. Yan. Parang ganado sa kuya mo. Sabi niya, dugo ko, dugo ko. Gigil. Joke. Hindi ah. Pero lang. Banda ko sa mga kapit-kapit na Sino yung mga nag-comment sa live mo? Ate, Hindi mo friend si ano? hindi nag-comment yung dalawa? Yan na. Tapos, pakulayan mo ng kuya. Alam mo, gutom na ako. Ang pag-uwi, ako luto ni mama. Isa yung ano pinagtatanong ko. Balikan na lang dito ulit. Normal mo lang tayo. Sa dami ba namang kung paano kung di ako dalawang oras yan. Dami ba yung ito? Pwede cellphone mo na pala ito. Sa akin, ito lang naman. Sa akin ito lang naman. Sabi yun, sa akin ito lang naman.
Ayun, pula-pula ito. Mabang-bang sa akin. Red at saka black lang naman sa akin, boy. Nandito na daw ba sila? Sila. Mama. Umuwi na yun. Nandito sila kanina? Eh, tumawag nandito na. Oh? Sabi ko nasa bahay na. Kain mo na kayo. Isa po naman ako. Kain mo na kayo dalawa. Ah, Ngayon pa nga si Lisa sa kabila eh. kasi gutom na kayo eh. Sabi niyo. Ay, balikan niyo ako. Di ako marunong maway ah. Ay, ano yan? Ate ganda yan. Hindi akin to. Pag natapos ko, parang naman ako. Sa drone. Kuya, kain ng dami na sila. Saan mo nga sa akin? Ito yung kay Maylin. Ipa-ikat mo lang. Ay, pasend mo nga. Send mo sa akin. Send mo sa akin. Send ko kay Maylin. Saan kayo kakain natin? Sama pati, tara. Kain tayo. Ganyan yan sa Kaya mo kayo eh. Mamaya pa yan siya. Kaya may karinderya kayo dito. Saan wala? Saan meron daw? Hindi ko alam. Diyan. Diyan lang daw. Nasa kabilang pinto. Pagbukas mo Layo dyan. ng Jollibee. Saan yung Jollibee? Malayo? Sa tasa. So, ako sa Sinend ko na KFC. sa ate. Send ko nga sa kanya. Ayan na iba yan. Oo, yung ito. Saan ba? Send mo nga yun. Ano ba kasi yung FB mo? Yan, oo. Lalo pa take out na lang. Yan, Blanza ha. Blanza yung pangalan sa pangalan. Kaya meron pa pagkain doon. Kuya, ano pa? Dito kaya kakain? Blanza. Dala kaya lang namin. Hindi, diet ako. Akala mo ba? Diet ako nga. Ay, sorry. Ate, iwan ko ito po. Oh, sige na. Kayo na, kalain na kayo. Diet na ako. Sama pati? Dito lang ako. Hindi na ako nagtatanghalian ng food. Ate, Blanza. Blanza. Oo yung na. pangalan. Baka kalimutan mo nga, baka sabihin ay baka yun. Dito na. Ay, blansa. Sige na. Ay, blood sa ba ilalagay? Oo, Blanza. Huwag Soliva. Blanza. Ano spelling nun? B-L-A-N-Z-A. Okay doon.
Tikit ako eh. Kahit ano na lang kaya sa luto. Nahirapan si Kuya. O, 5 dirhams na naman yan. Ay, binibenta kaya yung ballpen.
Okay lang. Hintay ko na lang matapos. Ba't ang tawag ko pa ng tawag dito? Storbo? Oo naman. Oh, hindi ka nangangailangan sa akin. Ayun. Matangat ang tangat ng stress. Ang hirap mag-straight dito kay ano. Masisito ko si Kuya dito. Paano mo sinasabi? Ano naman ba? Sabihin mo? Oo, talagang gusto ko ito. Nakot mo. Oh, ano pala, ano yun, dapat natin pag-usapan kung wala naman na pala. Ano mo? Ayun na. O, dito mo na doon. Ano yun, hintay mo. Dito. Ano mo doon? Ang ina nito na. Ano ba bang alam mo? Oh, tapos ito na. Ano pa? Ang store ko nito. Ayun. Ay, tagal naman to. Ako mo doon, oh. Sige, ito. Sige na, sige. Ito, ito. Lahat ba lang pwedeng kailangan mo makita? Alam mo si... Ano ba yan, Kuya? Saan doon? Pag-alcohol siguro yan. Nasapak na kita. Alin? Sabi kapag alcohol siguro yan, na kanina pa kita nasapak. Happy yun eh. Hindi nga eh. Malas na eh. Kailan ba ako sunyerte? Ito ba ng kulay ng tatlo? Wala. Ano nga naman dahil kung Hindi sa pa akin naman. maayos. Nasa labas ako, huwag mo akong ini-store ko.
Pag sinabi ko yung naging kunin mo na din, hindi mo lang. Na rin. Tapos straight mo video. Na? Ah. Diba? Ikaw yun. Ang tatawanan mo, di ba? Diba? Sakal mo na, mamaya, huwag mo na akong gugulin. Ulit eh. Oo, talaga. Nililimit na. Sino ka? May-ari ka? Diyos ka? Diyos ka ba? Sabihin na lang kayo sa baba ng gusto mo. Ang gusto mo. Ang gusto mo. Ay, okay na. Okay na. Okay na. Kunin mo na lang doon. Kunin mo na lang doon. Hindi mo na kailangan sabihin sa kanya na gusto mo, di ba? Kunin mo na lang doon. Oo, okay na. Balik ka. Alin? Sinabi mo? Alin? Kunin mo lahat ng gusto mo kunin. Saan ang away ka? May kaaway siya eh. Saan natin lagay yung isa? Kuya, dito maliit lang siya. Ang laki naman yun. Hindi bas-bas. Ito siya oh. Parang maliit lang siya. Yung ganito lang oh. Pag naman yung sobrang laki na. Cute. Ay kuya, 5 dirhams. Gusto mo? Design ko yan. Yan, di ba Ano ba kasi yan? Yung ano, yung Capricorn yan. Parehas na. parehas Oo, na. parehas na. Kasi ang laki-laki din yun. Ano yun? Maliit lang talaga siya. Akala ko ba okay na? Wala na
nakaharap sa akin ah. Yung bali nakatayo. Ano ba yun? Ano ba yun? Sakto lang po. Sino? Maliit lang konti. Ganyan lang. Huwag naman ganun. Ganyan yun. Dikit. Mga ganito lang. Yan, ganito. Hanggang dito. Ganyan. Makalaki. Dito. Wow naman. Parang kami. Yun lang kahaba. Inalang ganito na lang. Okay, ito. Kunin natin ito. Bakit punta ko dito? Ganyan yung sounds. Yung isa. Hindi. Yan ba yun? Sa dyan ba yun? Yung Huwag may Tarzan nag- movies? May nagla-live. Ah. Mga kasama. Hindi akala ko. May nagla-live. Ang laki naman nung ano. Di ba? Wait lang. Hindi. Ano ba yun? Alam ko naman napipilitan ka lang naman talaga pumunta. Shake. Oo. Ayos. Ayan naman yun. Wala ba? Ikaw yun. Ikaw yun. Ang nananalo ng mayor mo, ganyan na kayo. Ano pa kaya? Kaya, talaga. Hindi pa. Saan? Yung paharap sa akin ko yun. Tama ba? Tingnan. Oo, yan. Dito lang ganda. Bumalik doon sa... Sa gilid mo. Kaya nakamo. Ako iniisip ko na Ay, sorry ulit ah. Hindi ako nag-ano. Naglibag. para ano. Ako ba o ikaw yun? Yung naglalabas ka ng kaloobe, sabi kakawanan mo.
Hindi ba? Hindi ba? Hindi ba? Hindi man tayo naabot sa ganito kung okay yun. So ano pala dapat? Sige na. Ano ba pinag-uusapan natin? Ano palang gusto mo gawin? Ang dami mo namang alam. Puro mo alam. Gusto mo kontrolin yung buhay ko. Lahat na lang. Gusto mo alam. Gusto mo lahat. Alam mo. Oo, sino ba ako makita? Ayan, nagchat ako.
Ano pala ibig sabihin yan? Ito, Oo. Capricorn. Ah, ganyan ba yung Capricorn? Ah. Akala ko talang eh, Capri pala. Ano ko yung lagyan ko rin ng ganyan na cream? Itong, ito yung Ako Nivea na lotion lang ko yung nilagay. Complete na tayo. Wala na. Yung may scent? Wala. ganito. Sarap. Benta mo na lang yan, kuya. Walang Oo. laman. Ah, wala. Ano naman? Ano lang yan? Props. Next time magbenta ka na rin, hindi. Kulang. Kulang sa Oh, mga diba? ano, pati, 32 dirhams yan. pati Benta chichirya. mo 45. Ah, diba? Kita. Pati Tubong chichirya. bugaw. Di ba mga chichirya? Mga butong ng mga butong. Susunod at may nakasabit na Ito. dito. Boy bawang, ding dong, happy. Kaya nga, extra income. Saan yung mga yun? Tapos dito, may red horse. Saan yung mga yun? Naubos mo. Pabalik na sila? Ewan ko. Halos na kayo. Ewan ko sa ako na. Message ko na. Sarap. Bilis lang na. Okay. Alin ba? Hoy! Ay, cute naman. Pero malaki. Wait lang. Isdang isda. Kuya, sinend ko sa'yo yung isang picture. Yung sa kasama mo. Oo. Ano daw, Blansa yung ilalagay na pangalan. Messenger, kuya. Hmm. Kahit walang reseta, pwede yan gawin. Ah. Oo. O sabihin, pabili mo lang para sa buntis. Ganito mong Ilang linggo to bago mag-ano? Isang linggo bago mag-ano? isang taon. Bago ba? Dapat, di ba bago tatatawa habang naglalakad ka? Habang naglalakad ka. Ganun para Nagsisita makita. nga kami mamaya. Eh, sabi ni Madam, tumulong nga ako daw sa akin. Wait na maaga, may bisita. Sabi ko, papatatawa ko, diba? Bayad naman yun. Hey. Thank you. Yung ano ko dito kuya sa leeg ko. Oo. Baka nagdodoorbell sa kabilang bahay. Kami na lang. Kaya ba talaga tunog ng doorbell para sa lahat? Oo. Ibon? Para maiba lang. Tapos ng trip ng nangyay natin dito ah. Gusto mo ako na lang mag-picture?
Okay, okay lang. Kaya naman. Para kitang-kita. Okay. Kaya naman. Na kuya, dumudugo. Matagit, ba't brown ang dugo ko? Ay, Ayun ang brown, no? hala ka. Alien. Pwede punasan, pero hindi. Oo naman. Hindi kasi yung Tap-tap lang. Yung gel kasi. Ay, tap-tap, pat-pat. Yan. Ayun ang brown yung dugo ko, oh. Kulit naman. Kaya, anong blood? Takot ka, birdi na, birdi. Anong ano ko? Ba't ayaw mo nung talagang kulay mo? Yun ang ganda kaya. Lalaki? Hindi. Sunod na. Gusto ko sana nito dito. Kaso ano eh, hindi ako mahilig mag-shorts dito sa ano. Kahit dun sa bahay. Ay, natigit na lang ako mag-shorts. Baka ibuli na naman ako eh. Hindi kasi hindi ako nag-shorts dun sa bahay. Kahit gusto ko, ano man na, respect ko. Ganun din naman ako. Sinasabihan nga ako, hindi ka ba naiinitan dyan sa suot mo? Sinabihan pa nga ako, nagbibilan kita ng short. Hindi na may short. Ang dami akong short. Siyempre gusto ko nung respeto lang. Kaya ako mag-beach yun. Oo, sa beach nakapag-short ako. Tara yan. Blansa. Ano ba yung mga tawagin ko nga? Ay, ano ba? Ano kaya? At tapos na ako. Saan na kayo? Papauwi na. Saan? Bilisan mo. Matagal yung kanil. Tapos na nga. Tapos na nga. Saglit lang yung isa eh. Oo, mali. Tapos na. Saan pa take Bilisan out? nyo na. Uy, nag-take out. Nag-take out kayo. Si ate o nag-ano ng phone. Bayarin mo na lang dito. Kanton daw. Kanton ano yun? Ewan ko sa kanya. Anong klaseng kanton? Okay, Domi pa din yun. Diyos ko na lang. Uy, bakit na kayo? Dali na. Maantay ka na ni kuya. Sige, bye-bye. Takbo. Lipad. Okay, bye-bye. Bye-bye. Diba boses niya sa cellphone? Wala na akong load. Saan ko kuya tatapon itong basura? Dito. Tatapon. Thank you. Yes, ate, ang nagagalit yan. Di ba yung iba binabalot sa plastic? Kapag malaki yung tato, katulad nito. Kapag LinkedIn. sa plastic. Patay. Ate, Hindi naman. Natutuwa ako kasi hindi, Makate, kapag binalot Binalot? kasi, ano, nararamdaman mo yung, ano, ng puso. Kasi nga yung dugo na, ano, kailangan ni... paano ba i-explain yun, kuya? Di ba kapag malalaki lang, kasi malaki yung, ano, Yung
to. Tsaka Open, babaluto. open talaga siya. Yun. Oo. Ah. Ang kulay brown. Brown talaga. Ngayon ipapalagay mo. Saan? Oh. Koy. May kulay yan. Papa. Purple. Favorite color ko purple. Kaya sabi ko, ganda ng ano sa'yo eh. Okay din naman. Next dito naman. Ang ano nang gawa ng kuya. Para matakpan mga barikos. Yun yung purpose eh. Oh, Ito pagbalikan. Yung ano bumalik. Tanda na. Alam niya na. ha? Tanda na siya. Alam niya. Tanda na. Alam niya na yun. Tama. Tsaka malat. Ay, nakadoon yun. Nasa senior cities ko lang. Nasa spam. Lagay ko sa spam. Bawat message. Tingin lang. Hindi niya naman nakikita ang nasa send ko eh. Ano kaya nilala? Okay, ignored message mo lang. Walang clue. Ano na yan, kuya? Ano? Ang blanza? Kaya doon kay May May. Sa isa. Ah, okay. So, bali yung design niya, yung rose. Iibayin lang yung pangalan. Ay, kasi nga naman, Manzano nakalagay. Kaya, palit lang. Ayan, kanya. Ang galing ah. May graphic artist pala sa labas. Hindi ko alam yun ah. Hindi ako informed dun ah. Galing, ang dami nilang po. Collection yan, kuya? Collection yun. Ha? Itong pangit sa collection eh. Hindi ko naman araw-araw sinusuot. Kakapatid kayong dati. Oh, sila. Ayun ang isa doon ah. Si... Si kuya yung nagtatato, ito, tsaka ito. Oh, yan. Anak eh. Ah, kaya pala. Kanina hinula-hulaan na eh. Pero nagtatrabaho din kayo dito, kuya? Opo. Saan? Sa Jobalalin. Sa Jebel Ali? Ano? Yan. Ay, ayun na. May ibon. Oh, nakawala. Ba't ang ibon yung maingay? Ano po? Ah, bakit na ba? Saan kayo kumain? Oo, layo. Wala mga kakanin. Oo. Mandaman. Dito niloko lang. Akala ko na KFC sila. Pero layo sa kanya, oh. Ayun. Oh, kanton mo. Anong klaseng kanton? Ay, nakala ko kayo, di pala. Hindi, Magkano to, ate? may graphic designer Magkano to? doon. May hipon? Hindi ko alam. May hipon to. Ay, bawal ka sa ibon. Kamot-kamot tayo dito. Ay, malay ko. May hipon to. Siyempre, maghuhubad ka. Ano ate, nakadapa ka? Or Basta. tuwad? Ganun. Nakadapa ka dyan. Ano pa? Ah, gusto mo, doon sa pader para Para sexy. Okay. Oh, nakaganyan. Doon sa pader. Standing position. Okay. Ayaw mo ng girl. Ayaw mo pa, standing position. Kaya nga, para.
Dadat Ba't tayo lagyan na lang din dito? ayaw. Sino ba si Blanza? Siya. Ay, Blanza ba pangalan mo talaga? Hindi, sa Jenny. Oo. May Taga saan yan? Taga Saan saan taga saan kayo Blanza? may Abra talaga yung puno. Ay, Diyos ko. No, Kurt. Gabra. Totoo ba yun? Gabra? Totoo ba yung pagpasok mo doon, hindi ka na makakalabas? Hindi naman Totoo yun. Pero may lugar na gano'n. Di ba? Sa parte ng Alam ko yun eh. Meron ba? Kasi meron kami kapitbahay sa Naligas din sa Quezon Anyari? City. Hindi ko alam yun ah. Pinasok niya yung pinasok niya yung basta may lugar doon. Nakita na lang siya na sa gilid siya ng puno kasama yung motor niya tapos durog yung ulo niya. Oo. Oh? Oo, durog na yung ulo niya. Hindi ko alam yun. May Grabe, history kayo ha. Totoo. Katakot ka pala may. May ganun daw na lugar doon. Malawak ang abra. Ginawa na lang daw nga ng anak, dinakot na lang ng kamay yung ulo. Baka nadisitrata. Hindi, talagang Paano ka nila charge? Oh, kasi carbon. 5 pesos lang po charging. Anong pesos dirhams dito? Peso lang. Dapat talaga. Kasala. Mamaya masisi kami dyan sa... Kuya, papabura ko sa kamay ko ha. Pwede, gagawin mo ibang letter. Ay, Yeah. Sabi ka ng tropa ko, maghanap pa ng jawang kapangalan niya. Naku, huwag na. kuya, pwede. Ito hindi. Pwede. Sure ka. Huwag na dyan kasi ang daming Hindi, upo na lang ako. Na ano mo? Depende yan sa artist mo, sa siya komportable. Uy, kung ako ba? Hindi naman dito. Dito lang naman. Ay, hindi ba sa gitna? Hindi. Ayaw mo sa gitna? Hindi, dito lang sa ano. Dito ba? Manising ko baka sabihin niya, madam, sana ako nag-swimming. Sige, try. Try mo mag-swimming sa beach ngayon. Iniingatan ko, Makakatawa ka. iniingatan ko huwag napunta dun sa ano. Masakit. Yung una lang, pag tinusok ka ng una, yan. Ayan, sinasabi ko sa'yo, una lang. Mataas din pain tolerance ni ate. Oh. Tingnan mo wala lang sa kanya. Hindi, okay na. Next time niya yun, di ba? Parang ano lang. Asahan mo sa biyernes nandito ulit ang mga ito. Parang pasahod. Pagsahod siguro. Oo. So, ibig sabihin, may sahod kayo ngayon. Ako, pumunta ko kay Madam Advance. Charot. Kaya nag-advance ako sa ako. Kalahati lang. Para sa, Magkano ba ang pasahod ng Lebanese? ano, nagsimula ako agency 1-4. Ilang years ka sa kanila? 7. Oh, ngayon. 2-1. 7 years to 1? Seryoso Kuripot ka ba? sila. Okay lang din kasi lahat naman gastos nila. Lahat kahit magpadala ako ng package na ganito, sila nang babayan. Wait na, sa 7 years? Mahirap naman lumipat. Eh doon free naman lahat. Free wifi, free ka ng ganito. Oo nga, pero wala, diskarte nila. Kaya nga diskarte. Talpak! Asan ang sa'yo, tingin? Galing. Yung isa, Ikaw na, sa kalma. Di ba scorpion sa'yo? O dito, laki-laki lang ganyan. Sa dito. Dito, para talagang Sa'yo kaya muna. Ganyan ba kalaki may may? Ang malaki talaga kami. Sinago ka. Ikaw yung nag-gaya. Ikaw yung may pinakamaliit. Paano niya na-discover si Kuya? siya. Paano? Si Kuya, nag-Facebook sa akin. Sabi niya, gusto mo magpatato? Ito to ba? Wow, Kuya ha. Kuya Ate, si Kuya ng PPM. Business si Kuya. Kailangan. Ay, madami natutulungan yan si Kuya. Kaya bless siya. Kailangan natin siya. Sino yan? Boyfriend. Ha? Boyfriend. Ex ko? Text niya daw. Pakikipagbalikan. Tinatapon niya naman. Kasama ko, ano? Bigay mo na lang dito. Ha? Bigay mo dito.
Oh my God. Over my dead sexy body. Sige na. Over to sex body. Yes. Iba kuya. Nangayon pa kuya. Ayusin mo. Magkano tong Wala ko lang pansit niya? maupuan. Okay na ito. Tayo muna. Magkano to? Ha? Hindi ka siyempre babayaran ko. Hindi na. May nalaga ko. Oh. Wala bang gayong mata ba? Ay, hindi, wala ah. Saan? Tanungin mo doon sa German nagluto. Shepherd. Ate, Yan lang may ang ganyan ba alaga. daw? Kaso di siya pwede maiwanan kasi nang ano siya ng gamit. Yan ang inaalagaan mo, hindi bata. Dalawang bata plus yan. Ah, wala. Hindi ayaw na lang ang ano. Pero yung friend nang binigyan ako ng racket ng amo ko, yung friend niya, magbabakasyon sa England. So may pusa sila. Oh, pwede yun. May pusa sila ako magpapakain. So, sobra na ako, di ba? Ay, pabatato na naman ako kay Kuya. May pambili na naman ng itlog sila sa Pinas, di ba Kuya? Kaysa na ilagay nila sa ano, sa pet shop. Oo, mas mahal. Kapakain lang naman eh. Yung sabi naman ng ano, sige okay lang dalhin mo si Yugo. Yugo kasi yan. Pero inatan lang na hindi matego. Alin? Ay, kuya, naligo kami. Vaccinated kami ah. Pfizer ako kuya. Pfizer ako. Kuya, tatlo na akin na zombie ako. Wala nga lang ano, wala pa akong gusto. Binuhay niya si April ko eh. Ang dami ng sombrero na. Halos Collection pinag- lang. ano. Nakabrereta dito. Halos Oo, Subukan nyo mamuhay dito sa labas. Hirap kuya. Ang kwarto namin doon kalaki-laki. Alin? Sa apartment. Tapos, makikipag-secret tayo sa gaya sabi ko, subukan na. Ako okay din naman. Ako na ako. Okay na ako sa dalawa. Maliit na ano. Oo. Hindi. Hindi, ibig ko bang sabihin sa... Ay, sa mo. Pag ano nakakasave ka. Hindi, oo, talaga nakakasave ka mo talaga. Ito ate, ilang taon ka na sa amo mo? 6. Magkano na sa amo mo? Umutan. At tama lang. Tuwan lang ako. Ha? 2, 7 years? Tuwan lang. Basta paklaksan. Tuwan lang ako. Sa'yo 2, 5. May ano pa, lalaya sabi, panakot ko nga sila, layasan ko na naman tataasan na. Ang tagal pa yun ang ganun. Oo. Kasi ano naman lahat. Under agency ako eh. Pagpasok ng agency, start ka talaga ng 1-4 kung hindi pa sinasabi na magtataas ng Oo, sahod. di nga. Magkano start mo nun? 1-4. Oh, buti ka, wapod ako. 800. Agency yun eh, agency. Kaya ko rin. 800. Sige na. Okay lang eh. Pero mo eh. May huwag kang umiyak. Kaya pala kumain siya ng marami. Pwede Naku, siya lahat ng kinain mo tutusukin, lalabas dyan sa likod. Alam mo bata eh, lalabas kanin dyan. Alam mo yun siya kasi kaya. May panggalan siya. Ang dami na ito napapansin ni ate. May panggalan siya. Kaya lang hindi naman ako kontento sa akin, iniiwan pa rin ako. Dapat patatlo mo, ano, Wala balitas. naman akong gumamit. Yung masakit siya. Mas mas matagal pa to sa relasyon ng jowa mo kung may jowa ka. Oh. Baka natutulog kasi yan. Kaya ano, hindi mo sarapan. Laging tulog yung ano niya. Sige kasi. Gising yun lagi. Kulang sa exercise. Siya, may ayan na siya, may. Ay, di ma'am. Paano kayo nagkakilala? Isang bahay lang, may magkakapatid lang. Sila lumipat sa gilid ng bahay namin. Yung bahay namin is villa siya, isang ganyan. Pero hinatid siya. So parang dalawang door, magkaisang tao. Sila lumipat sa amin. Eh yung mga madam kong chismosa, mahilig sila mga pagkaibigan. So sa kabilang bahay, dito. Yung nakilala ko si May, sabi na may Pinoy sa kabila. O dito, Pinoy. Ang before kasi sa kanila yung Ito nga ba si Yun. Oh, Oh my. roses are red. Saan ka papalagay? Dalawa pa. Saan ba? Sa gitna? Sa gilid? Dito. Ay, lipat ka. Ay, ano ba?
nahihiga. Mabuti na ako. Na-stress ako kay Mimi. Tatalik. Hindi ka pala higa. Upo ka. Tumapa ka. Saan mo daw banda? Sa gitna ba? Paano ko yan? Pag ano, pahaba siya. Pahaba no? Pahaba, pababa. Pahaba. Ay, ang pangit kapag ganun, dapat sa gitna, pag ganun na. Pag Sige. ganun, di ba Sige. kuya? Sige. Yung rose ang tapos apelido sa baba. Oo. Alam mo, magkakakilala tayong mag-usap. Ganun talaga, di ba? Ganun na yun. Ay, Mimi, naglibag ka ba? Libag dito eh. Pasensya na, galing labas. Okay lang yan, pera ni kuya yung libag na yan, di ba? Mag-cellphone ka habang busy si kuya sa likod mo. Di ba? Kaya tatagusin ko rin. Di yan, grabe. Ay, ang nipis-nipis mo naman. Picture ito. Saan ka sa'yo? Kuya, nag-aksi kayo? Aksi. Akala ko lang nag-aksi. Cryptocurrency. Ano ganun. Ay, tapos? Ano, investment. Ay, kuya, yung gusto niya, yung pambayad niya ng tato, Hindi ano mo, tinatanong invest mo ko. sa aksi. Tinatanong ko kung nag-aksi sila. Kasi may mga 7, taga-UAE nag-aksi eh. Totoo ba yun, hindi siya scam? 7. Hindi. Online. Hindi siya scam. Okay. May iba Ay. nag-scam yung Hindi. rug pull tawag Nine nila natin doon ka. eh. Yung mga token kasi binance siya eh. 7? Yung, hindi siya yung forex. Forex kasi pera talaga eh. So, yung crypto naman, ano, iba naman siya. Coins. Wait, tama ba spelling? B-L-A-N-Z-A. Opo. Ah, okay. Kasi ano eh, mali eh. Babig lang. Oo. Di ba? Kaya nga eh. Correct ko muna. Ganyan. Tama spelling ha? Okay. Thank sa'yo. Wala, naranta na yung rose. Ate kasi, nung una eh. Ano? Patat. Oy, bakit? Ikaw gusto ah? Kasi mo na naman ako. Walang kanilaman. Hindi. Okay naman naman. Sa umpisa lang. Kapag nagtrabaho ako mamaya, takpan ko to ng ano. Hindi, kasi magbabasa ako mamaya ng kamay ko, liligpitin ko yung mga kinainan nila. Para bukas. Tapos ikaw pa mag-invest Hindi, lagay ko lang sa machine. sa Pero washing dishwasher. binabanlawan ko siya kasi. Green film. Handa ka na ba? Hindi ko alam. Good luck. Yoko. Madilim. Madilim ang buhay. At ang madagyosin na naman kasi magyasap eh. Ay, Kasi wala. nakasama. Nilalamig na ako. Ay, kulang sa akap. Oo na nakakaputa niya, nakakaano na. Kakalason. Nakakatroma. Pinagpalit siya eh. Sino? Sino? Kasama mo? Ay, babae sa Pilipinas. Mami, no? Iyaan mo. Lalaki lang yan, boys are boys. Wala na, ayoko na. Oo, inanakan mo na eh. Ano pa bang ano mo? Stress na ako dun. Mamamatay Once ako na pag may- pinalikan ko pa Once na yan. nakita mo Kulay na na. yung dali mo, iyaan mo na. Oo, tama pa ate. Sila na lang, no? Hindi naman niya inaalagaan anak namin nandun sa babae niya.
kasama mga Eh, sino naiwan sa anak mo? yanan kong babae, yung magulang. Sinasabihan. Ayun nga sabi ko pagka, mama niya kasi nandito din. Walang mag-aalaga sa side niya. Walang ibang pwedeng pagkatiwala. Ayan na, Nene. Ano, wag mo sipain si kuya. Uy, Hala, sinira pa yung printer. Jaret. Handa ka na ba, Mimi? Ayan na. Tuhunod na. No. wag ito ako, ano yun, nagigidig-dig toad ko eh. So, sa may quarantine. 1 month lang ba siya? No? Ako nga, tinatanong ako siya. Practice pala yun. Naku, babalikan ka na ng asawa mo kasi may dikdot. Ano? Tatawag niya mamaya sa'yo. Wala na. Binak ko na lahat sa mga account ko. Ulit ko nga. Baka block mo na ko. Naiiyak mo na rin kaya okay na. Oo. Habang nalap mo na kanya. Ang daming patan dyan, no? Ganun natin ang concept. Mga start ng mga pin. Yan. Kapag pala pinanito, Pangit yung pag-ganito eh. Mas maganda yung pababa kasi rose na siya eh. yan nagbili yung dinan. Ay, sakto lang nakabalik na tayo dun sa inyo. Dahil na tayong mowa, Mary. Ngayon na lang tayo balik sa atin sa Almanara. Hindi, dadaan pa ba tayo sa ano, mowa? Yan na mamaya. Malapit Magsisend? yan magsisend. Para taxi na lang tayo Stalker ka ng may day. Ha? Stalker ka ng may day. At
Ate, kain niya natin to. Ito mo Ang na gutom yan. yung ano, yung amoy niya. Tingnan mo muna, baka mahipon na kasi sabi mo bawal ko ng hipon. Kinain niyo ba to, ate? Kumain kayo ganito? Ito walang hipon. Walang hipon. Thank you. Saka isang subo lang ako, nangati na ako. Sabi walang hipon, ah. Wala. Ano pala to? Ano to? Mo? Ha? Hindi, Diba? manok man. Manok kaya kaya. Diba? Eh, parang hipon yung ano yan. Ano to ba, ate? Oo, manok man yun. Manok kaya. Ito, Huwag na kainin ng manok ko. Baka dahil sa kalisa. Kaya siya sa misig. manok yan. Kaya ano nagugutom kasi talaga ako. Kaya mo na. Ate, kumain ka. Hindi ko na ako dahil diet. Makikikain mo na kami mamaya sa mamang. Dadaan ka na doon. Ba't nakatira ka sa labas? Eh, yung bahay niya nasa labas ng, yung may separate na house. Ay, ang maganda. Okay na pumunta ko. Doon kami nagagahan. Tapos, biyahe dito. Nandun na rin kayo magagaling mamaya pag-uwi. Kasi kami, magkasabay na kami ulit kasi nagpapagbahay. Si ate, Doon, sa ibang lugar. Dito lang sa nararamdaman. Mamakapit. Parang wala na. May motor truck naman dyan. Pero ang galing no, kasi sa balat niya lang na ano. Kasi di ba ibang kamay mo dito ka. Pwede kang matutok pati lang alaman na. nag-ano. Sige na. Magaan kamay ni Kuya.
High-tech. Bakit ikaw ay nag-injection ng Pfizer? Masakit din. Kung mag-injection sa akin ng Pfizer, parang may galit eh. Binaran niyo. Tinusok, Alam pilit mo ko. kung bakit masakit yun? Hindi nila yung na-aspirin. Ano aspirin? Sige sila eh. Hindi. Tutusong nila, tapos konting balik ba? Yung pahilis na, feeling ko nga buto ko yung tinusok. Dire-diretso nila. Oo. Hindi nila yung na-aspirin. Pero yung Sinopharm nun, maganda yung pagkatusok, hindi masakit. Pero yung Pfizer point, Hindi nila talaga tayo. Diba kung manggalilin si Pacquiao, kaso namigay ng pera kay Dimumbo. Pacquiao. Sige na, sayang loan mo. Ayun na. Sarap pa, ang dami na din. Ano din nila ako? Ang ano ko? Ano ba yun? Yung panahon ko, Ay, pag-ibig. walang tao. Ano na naman kaya ang mananalo sa presidente? Bibili mo. Na? Pwede si BPA. BBM? Hindi Lenny? Ay, maglulugaw tayo lahat. Nanay niyo daw yun. Nanay daw. Nanay. Kuya nanay mo yun? Siya ang nanay ng buong ngayon. Natawa ko sa May mga nanay comment. na ako eh. Sa yung mga comment eh. Kaya mas Hindi, pwede hindi ko na, nanay ko. hindi ko na kailangan ng pangalawang nanay. Okay na ako sa nanay ko. Buong man. Baka bumalik lang yung mga ano. Pag unang ano pa lang, baka unang araw pa lang, testa na yung mga drug lord. Ngayon, hindi nila maintindihan sa Pilipinas yung mga bubak ang utak. Nagpawalitan, hindi na nakausap. Bakit yan ba yun? Yan. Diba? Akin ba? Ano ko? Yan ang may nasa flower na sa dragon din. Yung shading yung matagad eh. Pagkakukulayan. Parang gusto ko ulit magpaano. Huwag mo na subukan, sobrang sakit. Hindi naman eh. Dito oh. Hindi ko 100 lang. Kaya nakalibaw natin. Kuya, yung pag sa ano ba, makan? Ayaw mo nang paansunalan si ate? Na kuya. Ah. Pag bad wire makan. Saan mo Bag- lang isang? Hindi ko nga alam yung bad ko. Yung ano, yung ano may Ito mga sa bakod. puso. Yung tinik-tinik ko yan. Yung bakod sa ano, pagka trespassing ka. Yun eh. Ito lang dito na rin naman. Wala na Kaya siya. Maganda may. Huwag kang magulot. Wala, nagdadasal pala siya. Aray ko ba? Kaya ako nalasabi kanina pa. Dito nga ata. Wala ka may electric shock. Ayan. Nagdadasal pala siya. Nakailang rosary ka na. Tapos na yung nabena mo. Hindi ko nabena pala siya. Ay, ayun ka pala yun. Tanggal ako ng ano, hindi ka na na-full charge siya. Ganda na yan pag may kulay. Wala na, hindi tuloy ako. Ang cake niya may
Palagay nga rin ako niyan, Rose lang kuya. Tapos pangalan ko Rose. Kala ko ba scorpion ka? Oo nga. Uy, wag ka dyan. Masipang mo si kuya. Lalong umiyak kasi eh. Bakit nga namin? Ayan na, red na. Hindi namin, ready na. Good luck. Ay, hindi ko pala. Shading ko pala yun. Shading yung black. Ang sakit niya. Mata mo? Sabi ko sa nanay ko, nagpatatlo ako, sabi niya, ha? Anong tatlo? Tapos sinabi sa kanya, sabi niya, ay, ganda niya, di masakit. Parang balak ko na. Ano kaya ano mo, May? Ako, ano? Dressing may blanco. Ano ba talaga yung ano mo? Ang dami ng Wait, dahil tayo, bili tayo ng ganito mamaya. Nga? Cream. Lalagay mo dyan? Oo. Anong cream ba? Ano? Kuya kasi, hindi nagbibenta dito. May pa-suggestion, hindi naman nagbibenta. Para sa ano mo? Kasi siya yung laki. Kailangan mo ng cream. Hindi ba pwede petroleum jelly? Mainit. Susunog yung Wala tayo sa bola. Ano, tumutupas ang tubo. Ah, okay. Tama ba ako, kuya? oh, mainit kasi sa bato. Pero pwede na magbasa mamaya. Pwede lang. Maganda para sa Pinas. Oh, pero may ano tayo, yung mga OFW na uwi na yan. Full Sila, vaccinated ka na daw, wala. full vaccinated. Sure ka, mga OFW. Oo. Kasi alam ko pag travel ka ng Manila to Iloilo, wala na rin silang parang. Iloilo ka ba? Yung mga part ng mother ko. Eh may magta-travel na yun din sa amin. Wala daw quarantine. Dala lang ng fully, yung papers na ano, vaccinated. Yun lang. Wala na quarantine. Smile! Put no. Ganyan yan. Hindi sa'yo ganun. Akin ganyan. Saka ganun. Yan yan. Saan na nga? Kasi dapat kasi sa'yo may kulay, maputi ka eh. Hindi ba, Chef? Ayaw naman ni Kuya Kulayan. Ano yung kukulay niya dyan? Maliit yun kasi. Uy, lagyan mo patungan mo Ang siya. dami kasi design ng dato, bakit yan? Siya na gusto ko eh. Unang ano ko lang siya rin na kaya ano. Hindi na ako nagpalit. Yan talaga yung sinan ko. Yung scorpion fan. Yung scorpion na palagay mo. Pakulayan mo yung scorpion mo. Yung rose nga, di ba? Yung buntot niya rose. Sa Pinterest. Lali ba? AM. Sa sunod na rin. Sarap ng content nila. Baka dadalhin niya ito sa nanay niya, pinakain niya sa akin. May ulam din. Pag sure ba? Sarap na ulam nila ngayon. Ano? Tulingan, tsaka apretada ba yun? Tulingan na isda. Yung may gata. Kaya ganun siya. Diyan ko kaya nagsabi niya. Ganda ah, hindi masakit. Patatukan sa ngayon. Nanay mo na totoo? Balak Sana ko nanay ganyan mo.
So, siguro nanay, makita na naman. Oo, naman naman, Sherry. Ay! Oo. Ano? Ikaw, ang pala ko. Sabi ko patato ko sabi niya. Ha? Anong tato? Kasi lang siya kanya. Ganda. Ah. Hindi, pagka rosary kasi okay yun. May takot sila. Ganda. Hindi masakit. Sasunod na lang ako naman. Mama ko yung makita ko, palagay din akong tato. Anak ko nga, sabi sa akin, na, inom ako soju. First year high school. Go! Inom! Ano ba sabi ng Ay, dito na lang. Ano sabi ng tito mo? Sabi niya, paalam mo na daw ako sa'yo. Ako, Dito okay ako lang. lang. Yung Scorpio. Ay, din. Babae kasi pangalan mo. Kaya sa ako, kapag ng babae. Sus, kabayan kayo. Baka mo na makikanap ko. Oo na. 6%. Nakain niyo ako eh. Ako is life. Ako is life first. Okay ka lang? Yung dadasal siya, malapit niya matapos ng rosary. Pagawin mo lang sa ganyan. Akala ko ba maliit lang? Oo, maliit lang talaga yan. Maliit na yun. Sabi ko pa, madam, maliit lang. Ano mo? Napalaki. Napalaki yung print Ito, at oh. sayang yung papel. Ano ba? Scorpion daw siya kasi. Ang ganda ng design. Check mo siya. Balik pa tayo. Pwede pa lalakyan niya ni Kuya. Saan lalagay? Gusto mo dito sa rito. With roses sa dulo. Kasi tapos palagyan mo ng pangalan ng rose. Dito, bumuga ng poison. Rose. Kasi ano, obvious. Eto. Ay, ito. Ayan o. Ha? Ano para common rose? Kasi rose man ako, kaya rose. For Sensor Jackson. Tapos name ko. Yung tignan name mo, rose mo. Ano naman ito palagay ko? Ito si Kuya. Sabi ni Kuya dyan. Ay, model na sana. Masingit sa Kuya. Sabi dyan. Kanya ko yun. Laki-laking ko. Hindi na ba gusto mo? Parang nabigatan. Ayun ang kanya te. Oh. Yan, nakoy. Oh? Saan ko lalagay yun? Lepe. Pepe. Guys! Tilapia na bumaba na buhay. Ito pwede. Flowers. Ay, gusto mo rin dyan. Kung ano yung nasa puso mo. Dapat kasi, dapat Ang batok man ito. Pwede yan. Dapat may boobs ka pag nagpapalagay ka ng ganyan. Maganda nga para wala si Kuya Mano. Walang maharang. Di ba Kuya? Hindi mahirapan. Ayan na may nail. Tago pa naman sa nanay mo. Yung anak-anak, papagalitan ka pa? Kilala nila ate yun. Ha? Kilala nila ate. Ganyan mo. Wala. Siya ba nagdala sa'yo dito? Nanay mo? Mm. Maganda yung gano'n ba? Nakahula yung party mo sa... Oo.
pag nasa loob. Pag nasa loob, ang dami ano. Photos. Ay, hindi pa ako. Pag naman lang kayo na ako nakakita, hindi naman ako. Kuya, ito magkano? 300. Yung Over ko. ako ang assistant. Ay, bagong assistant na. Pero mga assistant bigla. Tapos ko yun siya, ang buwasan. Ay, pero picture na, may kulay na, may kulay na. Bigyan na bigyan. Kailangan ko pa-search isang cellphone ko. Ay, sorry kuya, gumagamit ako ng kuryente. Hindi ka na madam. Kasi yung isang cellphone ng Samsung siya ata eh. Kaya kailangan ko ng bagong SIM. Kailangan kat niya na bang sweet. Para magbago ko. Wala, ikaw na. Naalala ko na unang dating ko eh. Okay ni Badam sa akin yung buong. Ipaisip talaga ako. Ikaw na yung baby. Oo, sabi sa akin. Gusto mo na Indomie? Ano Indomie? Pansit. Eh, alam mo sa Pilipinas, di mo ako mahilig mag-pansit konton. Pero yun. Bakit na siya bunso? Diba parang nag-aano lang. Naglalaro niya lang yung barat ng konti. Gusto ko na lang. Pagandito ko. Ang palit nanay mo ng ano, pictures. Sino na ba rin? Silang dalawa. Bago na naman pala yung number nila. Sorry. Thank you so much mga ate. Pagpalain ka po kayo lalo ng Panginoong may kapal. Si Bonso, Bonso ko pala yung papak. Kuya, wala na kayong ibang na basurahan? Ano ko na? Bakit? Lagay mo lang. Muna lang. Sagad. Kung pang noon. Kasama na sa kanya. Gawa ka ng scorpio. Sabay tayo. Ay, hindi ka na mabalik kasi nagpadablawa ka na agad. Next month. Ano pa patatong na? Bird. Birdie fly fly bird. Sabi niya, bird Dito. dito. Dito naman. Katago naman. Ah, sige, next time. Nakapagpalit pala ako. Bird, ano? Ano klaseng bird yun? Nakakapagpisa ko dun eh. Bird lang na ano. Yung hindi pa. Hindi naman yung bird na maabad na ano. Lamig ko kuya, matay na ata to. Tapos na. May katengko? Hindi pa yan. May konting lining pa na iwan. Pero maganda na siya. Oh, yung cute! Cute niya na. Wala, paano mo nagawa yung bunso? Paano mo nakayanan? Imagine. Ang hard mo eh. Sobrang sakit. Sa kalam. Eh, yung friend ko, ang laki. Mas malaki pa dyan. Ewan ko kung nandito yung patong. Ano pangalan mo? Nakalimutan ko na pangalan mo.
Sabi, ako yung nagbalak, sila yung kasama, sila yung kalalaki. Tapos sa akin, tingnan mo, nakahiyan, yan naman ako sa pwede Itago mo na yung sa'yo. kaya, ay, bakit na yun? Kaya pa ng consent ng media. Ito yun. Ito maganda, mga ganyan. Ate, ang bungkap. Ayaw mo kasi madaming ano, dot, yun yun. Maganda siya pero ayaw mo mag-dot. Ang gusto mo isang straight line. Ang daming dot-dot-dot mo. Ayaw mo. Sila pinabing dot-dot-dot mo. Kaya ko na, ay, dito na lang kaya ako. Oh, kasi dami mo nga. Hindi ko maintindihan. Bagsak na lang kayo dito. Moon mo na. Isang star. Star. Alam mo, may maganda na siya. Diba? Get na? Profile mo, may profile. Tataka mo. Bilis. Lagay yung sa tapos. Ano, hindi pa bilis eh. Ha? Ano ka? Ibon niyo, burger niyo. Gusto mo na naman? Ah, ha? Ha? Tingnan. Babae mo. May bago na bago ka na. Ay, sorry. Daming chicks eh. Dami mo po yan. Chicks Grabe mo nga kuya, ang dami kasi. O yung mga nagamit na, pwede na lumabas. Mga natusok na kamo. Mga natusok ba si na. Kuya? Kaya may power ka pa daw. Dalawang tusok ang ko, nakatatlo. Wala akong tinda ng baritos. O ito, oh. Ito. Mga nang buwada dito, ako Buting dito yun. Bakit may good job. Sabi ko sa'yo, gagawin ko eh. pamit ko ulit? Hindi pa niya nakakaunod. Gusto niya na andot-andot, oh. Sino? Oo nga. Opo ka. Hindi, sige na, sige na. Oh. Sige rin yun. Best friend mo, best mo ako. Sarap
yung pagkakanggal ng ano yan. Sabi niya, pinakainit-init mo. Sabi ko, babae. Reporter. Saan ba ka nagpunta? Hindi ako nag-partner ngayon. Turning to ko. Sabi mo kay Miguel, hindi niya alam ang Sa'yo pala kami pwede magpatulfo eh. Wala akong talk eh. Diyos ko pa sa Si Kuya. Ang crazy no. Nasabi ko kasi ba't hindi na atak na 5 litre? Hindi nga nilagyan ng kulay yung ano ko. Alam mo yung kit na yun. Hindi mo ko nakapagpalinis yung kit. Kasi ate na nga. Dito na. Dapat kasama kayo nga po. Dapat kasi pinag-iisipan. Wala, tama rin sa akin. Nakanin sa akin sa amin. Malaki na kasi sa susunod. Reklamo ka ng reklamo. Tangtangga na buong likod. Ganun na isang malaking squat yun. Para ka na kosa. Mafia. Kaya nakagano yung purpose yung ang pupunta sila dito. Pangalawang pagkakaupo yan. Para may remembrance siya. Remembrance siya. Naka-block sa kanina. Yung diretso. Kasi nag-diretso sila eh. Hintay mo. Kasi ako din connector. Hindi na. Nakabisa ko na. Hindi niya kasi ito Tapos 45 minutes ago. 20 minutes ago. Anong ba yung susunod na kapalit niya? Sira ulo ko na alis. Okay na. Hindi mo sinabi, okay na ka na pang sila. Ulo ka din eh. Sabi ko sumama eh. lalabas kami ni Kuya. Ito na yung picture. Ikaw rin naman ako. Ba't ba ganun? Message ko kasi ano. Message ko kasi ano si Opo. Nakita namin sila Brad. Kasama niya si Jowa. Ako si Brad. Sabi niya sa kasama si Jowa. Ewan ko bakit online siya. Ganun ka nag-reply sa akin. Oo, nag-send sa akin. Saan ka ba? Nasa sakto kanina, nawan ako. Magagalit na naman to sa akin.
ng ano niya. Design niya. Wait, May, hindi ka pa tapos, May. Dahil na. Na? Tapos na ba? Na-shampoo mo na, kuya? Hindi namin ulam na shampoo mo na. Nabulaan na. Ano? Nilagyan. Binulaan naman ko yan. Ano ba, magpapatato ka pa Alam ulit? mo ba papatato ka? Hindi ko alam magkano yung kuya. Chad. Yung rose na scorpion. Naku ha, kanina pa ako. Akala ko ba take your time? Eh kasi hindi ka nakakapag-decide na maayos eh. Ano nung kanya? Oh, yung... Busog na kasi. Busog na nga ako, nabusog nyo na ako. Dapat pala hindi ka pa pinakain. Eh. Para na ano pa yung utak mo lalo. Para ano. News kanina pa ako sinusuyo, nakakaisang oras na suyo na. Kanina ka pa yun. Natamad na ako makipag-usap, di nagsawa siya, siya nagpatay. Ayan. Ay, kuya. Hindi ka magpapalato ka? Hindi, next time. Inaway mo kasi, nagtampo na eh. Saan natin lagay? Nasa ba? Sa likod. Huwag daw akong gagawin. Laging ganyan. Kuya, mag-pay na ako. Ha? Pay, ayaw mo magbayad. Sabi, sure. Bye-bye. Pakilabas nga ng ano natin dyan, swiping machine. We do not accept cards. Ay, cash I mean. Oh, ayaw mo na gumula? Itali mo yung Alam mga mo gumula ngayon. eh. Up mo siya ngayon. Bawal mo muna yun. Mas masakit pa sa likod. Hindi, oh. Masakit. Sabihin ko sa'yo. Again. Paano mo nararanasan yung pay namin sa pay Wala mo? ka. Ayun, kid niya, eh. Katuwad to mamaya pag natulog. Dapa. Ayan, aba, tabulian na sila. Paano ba ang position ko? Hindi, tayo. Why? Ano mo? loading pa ng isa. Ayan, maglapong ka nakaupo dyan. Yan, tuwad ka pala eh. Nandang na. Para di ba makita? Kuya, mirapang ka mga ganyan. Dapat nakahiga. Ikalma mo, Pepe mo. May libag din ba? Ah, wala. Less libag. Kikiligin yun. Dapat nakahiga. Patay ka niyan. Nakatayo. Ayun. Hindi. Tapos ang dami pang Tayo. kahiga. Ito na lang yan, ganyan na lang. Bakit hindi naman pencil? Kid niya, may tatalikod siya. Kid, no? Kaya ka dyan. Eh, hindi kid. Di ba tinignan mo na kanina? Ay, Pag-iputin mo na naman ako. naalim mo ako. Oo. Talikod. Yan mo, yan picture ko. Basta Send ko yung... nga to kay mama. Ano lang ako Oh, wag, sinasabi? wag mong ano, mamaya ay mabatit mo. Hindi, oh. Wait lang, kuya, wait lang. Gusto ko yung ito. Ano bang maganda? Yung Ano? ito nasa baba or nasa taas? Mukha nga. Tapos, Sige na, sige na, sige na. wala na tab. Ay, bakit ka pababa? Nasa taas, yung mukha nga. Yan. Tutuwarin mo pa yung isda. Pinahirapan mo pa. Kawawa yung isda kayo. Maganda yung ganyan. Na pagpasok to pag-akyat, pasok. Shoot. Shoot sa butas. Dati mo na lang. Bawasan pa yung dalawa. Financer. Iwan ka na. Kasabi ko sa'yo, magtatapos sa ako. Hindi, ang dali. Tagligim na yung Ano, sa susunod ng Friday na ako, di ba yung sinigawa mo? Lopot ka, yan. Alam ko niya. Makikita yan sa YouTube. Yeah. I-subscribe mo muna kasi si Kuya. Ano, Mag-subscribe ka. Break time ka, Kois. Tapos maririnig natin May yung sabi sabi niya. Kuya, total. Tama ba? Dapat Assistant. kaya 100. Hindi. Ba't dito 100 rin lang? Siya nga, akala ko yung hiram yung pamasahe mo. Bakit Wala 100 lang? yan. Ay, Gaga. 650 tama? 2, Ah, kano Ano sa ka? kanya? 2, 3, tapos 350. Tama? Kasi dalawa Ah, sa sige. akin. Sakto? ah. Oh. Galing sa mata. Ang yayaman, Kois. Ano yung design? Ate! Ano yung design? Hindi mo yun yan
siya. Pwede tapayin ko yan. Ay, O, manood din ka. Kaya nga, titingin ka. nandiyan at, ma. Habang Ito na yung nandiyan. utak ko. Oo, bali. Tingnan mo yung sa niya. Oo, 200 yung utang mo. Ano ko tayo sa Dapat pala, check. sa baba? Paalisin mo muna si ate, oh. Magpapala ka ba? Oo, yung ano. Ano? Yung scorpion, kuya. Ano? Scorpion ka lang. Kirain ko Magkano yung kuya? Asin, Scorpion daw. pahabol? Oo. Saan mo nga saan? Eh, nasa'yo na. Sinayin ko na. May naman kasi tayo. Red horse, hindi na kasi. Asan na? Wala ba? Baka uupo na kami, kuya. Kasi Asa magdadala yung scorpion? Dami ka ba? Ano yung scorpion? Ano ko sa kanya? Ayan o, ganyan lang. Ayan mo na po. Maliit, ang daming kulay niya, no? Maliit lang yan. Tapos lang naman na may kulay. Kahit no. Eh kay ate kulay black lang yung liit niya, kaya ang bilis eh. Abutin tayo ng alas 5 yan. Sige, sa sunod na lang, Sunod kuya. na lang. Sunod na lang, kuya. Kasi na. Punta nila lang kayo. Lalabas, malayas na kami. Nalayas na kami. Uwi na Tiri. kami. Ayan na sa amin. Salamat ate. Nice meeting you. Bye-bye. Kuya, thank you. Asa na si Kuya? Thank you po sa wifi. Ay, Tapos silang wifi. Next time na lang. May lakad sila. Ay, next time. Kasi kayo maglakad. Sumakit kayo. Hindi, pupunta pa kasi kami kay mama. Ay, kikain po. Kuya, thank you. Sige. Masabi na naman, Kuya. Sige po. Maraming salamat po. Bye-bye. Ay, sorry. Alam mo yung pag mga... Ayok. Ate, doon na tayo sandal. Umupo ka doon. Tapos na ako magsandal sa sagan kanina. Ay, lumuwag din. Ay, balik mo yung gusto. Ako tapos sa asawa mo. Ito Ay, dito ka pala. Sige, dito ko. Dati nga masikip dito. Ay, hindi ka muna luwag na. Sumangin. Pwede na tayo natulog dito. Tulog ka na. Ano nga? Mamaya natin. Huwag daw akong papalit na mga karunod ko. Ano mo kami? Day ako, pero kinakarpihan nila ako. Tulungan mo naman ako. Ikaw na para isa-isa bang ano. Yung ganito ba? Pero ano, di ba? Doon pinakita ko sa'yo. Tingnan mo sa kanila kung meron kasi. Kasi yung sa akin, pinatingin ko na yun. Wala. Wala? So, ito na design. Maganda rin kasi yung mga bike. Ay, kuya. Meron ka na to? Pasan na lang. Pasan na lang.